marksman, dun sila bumawi. Yan yung nauusang meta ngayon talaga dito sa MPL. Pero, tignan natin kung sino yung ibaban ng SGD Omega kasi we still have na si Estes. Ayan, kakasabihin ko pa lang na we still have Estes. Now, Estes has been banned baka by naman SGD iban Omega. pa nila si Rafaela, parang Baymax. Ano ba tingin mo? Pwede nilang iban si Rafaela. Or, pwede pa sila mag-ban dito na, I think, pwede sila mag-ban ng isang fighter. Isang fighter or isang marksman. Pwede si Tams, pwede nilang itapon na si Tams. Speaking of Tams, EVOS PH, they will ngayon, pwede silang make ng fighter dito. Pare. Nandito pa si nandito pa yung marami pa actually fighter dito para sa EVOS. Actually, pwede mo nga ipasok si Lapu-Lapu dyan eh. Badang and damage tank. Yan, kung tawagin. One of the heroes na pwede mo rin pang counter kay Harit yung, yung Minstar with the King's Calling dito, yung mga tanod niya. Yes, kasi nga kinuha inahagaw dito yung ating Kufra. So wala silang pang-cancel dito sa Harith. Instead, they have taken Minsitar. Napakalaking bagay dito ng King's Calling natin, especially guys, if mayu-utilize nila yung timing ng ultimate dito ni Minsitar. Tsaka yung Zaman First din talaga. Pag nag-Zaman First si Harit, why not use the King's Calling mula kay Minsitar? So yung capability ng Harit na makapag-micro or makapag-dash in yung Harit na, even though na merong Cupra kamo. Pero ang maganda kasi dito sa side ng SGD, they have the Cupra, yung mabilisang initiation and the Selena as well. Pero eto na nga, pasok na tayo. Converting into the land of Dawn. At we have on SGD Omega, Hith, Tojino, Karzi, Gripzu, and Genji. And para sa side naman dito ng ating EVOS PH, Honda ang gagamit ng Grak, Haji ang bilang Esmeralda, Dupen bilang Lilia, Killer ang ating Martis, and Dexter bilang Minsitar. Mga yun, this is the game number 2 of Best of 3 series between SGD Omega and EVOS PH. Guys, paalala lang, would it be the game-winning match for EVOS PH or the game, the reason for our game 3? Tingin diba? Feeling ko SGD Omega dito, hindi sila magpapatalo, hindi sila basta-basta magpapa 2-0 sa EVOS dito kasi mahalaga rin yung points, mahalaga rin yung place para dun sa playoffs natin. Kasi gaya ng sabi ko, may mili ka kung sino yung makakalaban mo, pero Abyssal Arrow mula kay Carl TZ, hindi tatama dun sa top lane. Samantala sa bottom lane, that will be a 3v2 situation. Kukunin ang crap dito na parang EVOS. Ngayon, SGD Omega, wala silang balak mag-initiate dun sa mid-side. Mahirap din talaga pumasok sa side dito ng SGD Omega dahil may Selena nga dito na nag-aabang for the EVOS PH. Ngayon, EVOS PH, wala pang level 4 sa kanila. Kung mapapansin nyo, level 4 na kagad si Selena. Selena. Selena kasi isa talaga yan sa pinakamabilis mag-level. Pero Abyssal Arrow has been hit here on the mid lane. First blood going for Carl Z. Doon maganda, pero nahuli dito si paring Carl TZ. Pero wala na mabilis sa follow-up mula dito sa EVOS PH. Parang hit, nag-iinit dito sa ating game number 2 at kukunin nila yung ating pag-gong. Ano yung gagawin ng EVOS PH dito? Paring Baymax. Tignan nga natin kung ano yung gagawin ng EVOS PH dito kasi tamang chill lang din naman sila. Tamang zone out lang din naman dito si Gripzu. Haji will not be able to do anything to steal this turtle, and the turtle will be taken by SGD Omega.
na ako, napakalaking bagay pa naman ng Turtle during this early in the Siyempre, match. Pero XP Honda, medyo Honda. nagkamali siya ng face check dito. Bouncing ball coming from Cripsu. Honda with half an HP right here on the top side. Walang follow-up damage coming from Leomord kasi medyo may kalayuan nga din naman. Medyo mainit dito yung ating Grok, and that is Cripso sa side dito ng SGD Oo. Omega. Biruin mo nakipagsuntukan sa bato. Sa bato. Diba? Nakipagsuntukan sa bato. Samantala sa bottom lane, still farming lang yung ating mga core heroes, and that is the Harit and the Martis dito. Yan, makikita nga natin dito, no, wala pang core items. Puro boots ang dinumanan yung magkabilang team natin dito. Grabe. And the wooden mask. Hindi makakuha yung SGD, the EVOS PH dito. Yes. Na kanilang Uy, son, King's pero King's Calling! Calling. May parin Dexter, pero Cartizi, mahuhuli Ayun! dito. Bouncing ball coming from Cripsu dito sa likuran. Pero Cripsu, tignan natin Barbiel! kung mamamatay. Barbiel has been called by Kenji, mga kaibigan. Tignan natin kung papalag pa ba sila rito. Or they will stop the fight. Kasi Wala na-take na nila rito yung Selena eh. By the EVOS PH, napakalaking bagay na para sa kanila nun. Kasi ito, tulad dito, yung crab will be taken by them. Maganda rin yung ginagawa dito ng SGD Omega. Also the EVOS dito, even though na nakukuha ng SGD mga resources nila, lalo na yung Bob kanina. Pero kung Yes, papansin mo, tama. kung hindi namatay si Cartizi doon, medyo magkakaroon pa ng disengage dito yung EVOS PH. Kasi sobrang hirap pumasok talaga sa isang teams na merong si Lina. Kasi yung Abyssal Arrow, sobrang tagal ng stun niya. Oo, kahit naman yung nilalagay niya sa save, nakakairita. Yup. The slow is very, very irritating. Pero ito na nga, Lilia will be slain by SGD Omega EVOS Patay PH ka dito. agad. On the low, mga kaibigan, Honda, mag-isa dito sa mid-side burst. V1 eh, no? Pero yung rest po dito ng SGD Omega napakabilis, and they have the 3,000 gold lead against EVOS PH and also 3 kills laban sa EVOS. Yup. Kung mapapansin mo, paring Baymax, yung crowd control na ginawa ng SGD sa mid lane. Kay paring Honda, hindi na siya nakagalaw eh. Konting buhay na lang, Konti nagamit na yung lang. wild charge, pero napatay pa rin siya dito ng SGD. Sabay punta sa top lane para respuan si paring Kenji. Ang ginawa dito ni paring Kenji, pinatagal niya yung laro. Pinatagal niya at talagang nagpaikot-ikot pa siya dun sa labas ng turret para talaga mabait dito si Haji. Pero ito na nga, Dufen dito. Naku po, naka-Ice Queen Wand na. Pero Turtle will be taken again by SGD Omega. Pangatlong Turtle na nila to. Napakadami ng objectives na ginagawa dito ng SGD Omega. Samantalang EVOS PH, medyo nahihirapan sila pagdating sa clash. Also dun sa initiate Pero ginagawa. Honda, Pero kita nyo naman, Harit, pinatay mag-isa yung ating Grok. Sobrang lambot dito ni Cripso. Gaya nga sabi ko, dapat ni Honda, gaya nga sabi ko kanina, dapat iba na dito yung ating Harit. Kahit sabihin mong hindi na siya masyadong malakas. Pero Esmeralda falling star moon against the buff. Nako, nailatag na naman yung King's Calling natin dito. Esmeralda, very low on HP. Doof and trying to run away. Black Suit activated. Barbiel! Barbiel dito, tinawag na hit. Very low on HP dito. Doof and not much damage has been dished out. Tamang takbo lang naman SGD Omega dito kasi nagawa na nila yung gusto nilang gawin, which is yung maagaw yung buff. Hirap habulin ng EVOS PH yung SGD Omega dahil kay Rafaela with the heal and the movement speed na binibigay. And also yung Grok to save Lilia. Grabe naman yung ginagawa dito ng SGD Omega. Grabe. Cartizi with the Selena dito. Siya yung gumagawa ng play para sa teams niya. And ngayon, EVOS PH, kailangan nilang iwasan yun eh. Nakita natin ilang beses na tumama yung pana dito. Pag may tinamaan talagang pana yung Selena, sure kill na sure kill. For the side of SGD. Kasi kahit hindi Selena yung mag-follow up, kahit wala siyang kasama, kayang-kaya niyang patayin mag-isa yung tatamaan ng Abyssal Arrow. Pero dito na nga sa may top side natin, Harith, namataan na naman si Honda. Medyo nagsosolok na naman. Nako, tamang chrono dash ang drama. Naikas na. Grabe, yung power of nature. Ni paring Honda. Nako, Zaman Force.
with the flicker. Mula dito kay Grak para lang mabuhay siya dun sa ating top lane. At ngayon, SGD Omega putting some pressure sa lahat ng lanes. At ngayon, buhay na yung ating unang Lord dito sa game number 2. Ano yung gagawin ng EVOS PH dito? Yes. What would they do dito no knowing na kukuhanin na nga ng SGD Omega yung Lord natin dito, Dexter. Namataan na pero Tyrant's Revenge papunta sa pader. Mamamatay na nga, matatanggal yung Immortality. Paring kailan sobrang lambot pero ito na. Damage. Yung damage na binibigay ng SGD, isa-isa nang pinapatay yung mga tigre sa side ng EVOS PH at dalawang membro na lang yung natitira and that is the Lilia and the Esmeralda. Sobrang lambot ni paring Killer Dexter and Honda. Kung mapapansin nyo, para silang mga support na pinapatay ng SGD. Grabe na nga yung damage dito ni Toshino and netong si Carl Z. Every time na may tatamaan talaga ng Abyssal Arrow, EVOS PH, kailangan ng mag-ingat dito kasi sure kill, kung sure kill talaga yung gagawin dito ni Carl Z. Hindi lang si Cartesi and Toshino yung masakit yung damage. Also si Kripsu. Si Kripsu. Kung mapapansin nyo yung Tyrant's Revenge, tsaka yung Bouncing Ball, tumatagos dito kay paring Killer and Dexter. So basically, lumalamang na yung SGD Omega pagdating sa level, sa items, saka sa golds. Medyo overfit na ata sila dito eh. Actually, SGD Omega have 10,000 gold lead as well as an 8 kill lead. Sobrang laki. Against EVOS PH, napakalaking bagay na yan. So, tignan natin kung kaya pa nga bang habulin ng EVOS PH kasi medyo wala na rin silang map control dito kay Berting, knowing that what is left on their turret is the second tier turret on the bot and the mid lane. Ngayon, yung ating unang Lord ay pupunta sa baba. Mga kaibigan, SGD Omega gustong basagin dito ni paring Kenji yung ating top lane. Kailangan niya ng basagin to para medyo mas maigi na yung pressure dito against EVOS PH. Pero Lord, dun sa bot lane, makikita na nga natin, ako, nagmamarcha na. Papunta sa turret, tignan natin kung sasamahan nga ba nila or mag-i-split sila ng lane. Level 1 Lord pa lang naman to, pero pwede patay kagad ng EVOS. Pero ang tanong, sino yung papatay? Medyo wala silang damage na binibigay. Lahat sila burst damage. Ngayon yung ating wall. Mula kay Honda, napakagandang wall. Para mapatay kagad yung level 1. Pero ang kapalit noon, mababasag yung second tower sa mid lane ng EVOS. And yung top lane ngayon, napupush na rin ng mga creeps. Pero ngayon, SGD Omega, kailangan nilang pasagin yung second tower, then pwede na sila mag-pressure dun sa ibang lanes. May tanong kasi ako, Berting. Palagay mo, bakit nahirapan dito yung EVOS PH? Mahirapan sila. Mapapansin natin dito, gold lead, items, levels. Doon palang mahirapan eh. Andito rin si Lina, maghihintay lang tumama yung Abyssal Arrow. Yun kasi yun talaga yung pinakamahal siya. Pero kita naman wild charge. Kaya Honda gumamit pa ng flicker para lang mabuhay. Ang sakit ng Chrono Dash. Dalawang Chrono Dash nga lang din naman yung tumama against Honda. Pero Honda, almost 1/4 of his HP na lang yung natira. Kaya napa-wild charge and flicker out lang din naman. Patakas dito si Honda. Pero ito na nga, SGD Omega putting pressure on the top side and the middle side lanes of EVOS PH. Ito, paring Baymax si Dexter dito. Wala siyang mahuling hero sa side ng SGD Omega. Ang nasa mindset kasi natin pag main star, sobrang dali manghuli ng heroes. Lalo pag nag-touch. Pero ang nangyayari kasi, inuunahan sila ng SGD. Kahit sabihin mo makapag King's Calling, wala na kagad ilang miyembro dito sa side ng EVOS PH. So I think kailangan hintayin dito ng EVOS PH na meron silang mahuli na isang hero. Pero eto na nga, speaking of nahuli, Crimson with that Tyrant's Revenge under that turret. Pero lahat ang gamit na follow-up damage dito coming from SGD Omega. Tama nga, tawag lang din ba nakabayo dito si Genji. Naku po, wasiwas ear, wasiwas there under that turret. Esmeralda with the Abyssal Arrow from Kanzi. And Harith will get that triple kill. Napakalaking bagay ng Abyssal Arrow talaga nito ni Carl Z during the team fights. Ang sakit nung damage ng Chrono Dash ni paring Harith dito sa bottom lane. Kung mapapansin mo, puno yung buhay dito ni paring Killer, pero pagka normal damage ni Harith dito, kalahati na agad. Pero susunod na si yung ating Honda, yung bato naging papel dito sa mid lane. At ngayon, mega kill mula kay Toshino with a 6-0 standing. Babasagin na rin yung ating third tower sa bottom. Pero ito nga, Lilia dito medyo delikado na. Activate lang din naman ng Black Shoes. Hindi na nga makapag-dash in dito si Toshino. But the base is being prioritized by SGD Omega. And now, we're going for a Game 3. Grabe ang pinakita dito ng SGD. Kita mo, dapat ni-respect ban talaga yung Harith dito. Kasi ginamit ng EVOS ng game naman. Sobrang sakit din ang damage. Ginamit ngayon dito ng SGD Omega yung Harith. Sobrang sakit din talaga. Tsaka naubusan din talaga yung ng sustain heroes, yung EVOS PH dito. We know naman yung EVOS PH,
sila yung teams na usually may mga sustain heroes dito, 'di ba? Paring Baymax. And kung mapapansin nyo guys, Carl Easy with Selena and Toshi, no? Sobrang dalawa lang yung namatay dito sa side ng ating SGD. Selena lang and Grip Zuno. Grabe naman yung pinakita dito ng SGD Omega. So tignan natin kung sino nga ba yung mananalo dito sa Game 3 natin. Pero ito, highlights muna tayo mga kaibigan, makikita natin. Ito yung bait na ginawa ni Kenji kanina sa top lane. Actually, sa top lane, hindi masyado magkapatayan dito sa diba? Esmeralda. Kasi nagiging safe play rin talaga si Kenji. Also, yung Harit sa bottom lane. Ito naman, yung doon sa may jungle side kanina, yung Grok natin dito, hindi na talaga makatakas dahil napakaraming slow ng SGD Omega. Na yung SGD sa totoo lang. Ay ngayon, yung bottom lane, ito yung last clash na nangyari the sa atin. finishing team fight that decided the game. At ito yung Grok natin dito, hindi na talaga makatagal pa during the team fight. Killer dito, nahila pa palabas. And the double kill doon, gambling kay Toshi. Sakit ng damage niyang Harit doon kay parang Killer. Triple kill pa nga siya. And ngayon, yung snowball mula doon sa early. And hanggang sa matapos yung game, take note, dalawa lang yung namatay. Yes, sa side tama. dito ng SGD Omega. Pero eto, no, dito makikita natin na yung Harit natin talagang hinabol si Doofen doon sa base. Tsaka yung King's Calling din talaga, yung sinabi natin, hindi nangyari na pag nag-Zaman Force mag-King's Calling. Laging patay. Oo, lagi siyang patay. Lagi siyang patay. Siya yung inuuna. Tsaka sobrang lambot niya, hindi siya makakuha ng heroes dun sa mga hatak niya, hindi siya makakuha dun. Which is yun yung isa sa mga pinakakailangan pagdating kay Minster. Especially knowing. Tsaka feeling ko mas okay if ever na ginawang pure tank yung Mincetar. Kasi usually ginawa siyang support eh. Support. Kaya siguro sobrang lambot niya. Support tank fighter kasi ang Mincetar. Diba? Tsaka wala rin masyadong frontline talaga. Yung Grok sobrang lambot. Yung Grok actually, late game na medyo kumunat. Pero nung kumunat, marami ng item si Arif. Hindi na niya kayang tumagal during the team fight. So medyo napag-iwanan talaga sila no dito ng SGD Omega. Knowing that yung ating Selena, na-utilize niya yung level 2 power spike niya. Diba? Yun yung maganda kasi kay Selena pagdating sa jungle, sa mga jungle na ginagawa dito. Level 1 kaya mag-minion buffs. Kahit sabihin mo wala ng tulong. And also, pag level 2, kompleto na yung skills niya eh. Pwede na siya mag-rotate eh. And Carl TZ dito, sobrang on point lagi ng Abyssal Arrow. Hindi actually EVOS PH delikado talaga kasi may Selena eh. Ang hirap talaga pumasok sa isang teams na may Selena kalaban. Di mo alam kung saan lalabas yung araw. Diba? Yung gusto ko sabihin, especially na hindi mo alam kung saan manggagaling, sa likod, sa harap, or sa gilid. Tama. Then ang tatamaan pa is yung core, yep. Di ba? Doon talaga kayo malulugi kasi hindi na siya makakagalaw. Mauunahan na kayo mag-burst ng kalaban. Tsaka yung Selena kasi, kahit sino na tamaan nun eh. Kahit sino sa totoo lang, kahit sino tamaan sa kalaban niya. Down eh, ni Harit. Sobrang sakit ng burst damage na binibigay na Selena. Take note, meron pang ano doon na may Harit pa. May Harit pa, di ba? May Harit and meron pang ibang heroes na, tsaka may sustain din talaga sila with the Rafaela nga dito. So hindi natatakot talaga dito yung SGD Omega. Kasi sabi yung pumasok sila. Kasi yung may Grok malakas sa early, malakas sa level 1. Dahil with the power of nature, ang bilis niya mag-rotation, mabilis siya mag-clear waves. Pero dahil kay Rafaela with the sustain, yung heal, tsaka yung slow, hindi masyadong nagawa ng Grok yung trabaho niya dapat dito. Nako, nahirapan nga talaga yung Grok natin. Especially the slows coming from Selena, the Harith, and Rafaela. Hindi talaga siya makatakas eh. Once na proc yung boots niya, nawala yung passive movement speed nun, talagang hindi na siya makakatakbo unless yung ginagawa niya with the wild charge flicker combination, di ba? Meron including yung Grok, yung Cobra pa rin pala, meron pa yung Cobra. Yes. Sobrang ganda rin ng Sobrang Tyrant ganda rin. Yung dive niya rin, on point doon sa kalaban. Actually, first 2 games natin, Kufra yung nagdala ng mga laban. Pero dito may Selena naman. Iba na, nakita naman natin yung rotation ng Selena din with the Carl TZ. Ang maganda kasi sa Cupra, initiator and counter initiator yun eh. You have the Tyrant's Revenge, dive niya. Tama. Meron siyang Tyrant's Rage, Bounce Wing Ball, anti-crowd control, di ba? And ngayon, dahil dun sa Selena na yun, pwede silang mag-initiate, pwede silang mag-counter-initiate with the Tyrant's Rage ni paring Cupra So, dito. tignan natin ngayon kung matatanggal ba si Kufra or si Selena. Same ban nga ang ginawa. So mga kaibigan, ito na yung last game natin para sa series number 1 between SGD Omega and versus EVOS PH. Siyempre, usually unang ban, Xborg and Cho mula dito sa SGD and Kimi, Selena na nga. Respect ban. Open na naman dito yung Harit. I think SGD Omega. Tingnan natin kung ipipick pa nila yung Harit. Bukas pa yung Terisla dito. Meron pang Lilia.
Harit will be picked mula dito sa Your SGD. team Nako. is picking. Card C, nilakin na nga dito si Toshino, nilakin na yung Harith natin dito. But Terizla is now open and will be taken by EVOS PH. Nako, napakalaking bagay nito, especially with the Kufra. Ganda. Wala kang pang dash out dyan during the penalty With zone. penalty zone, I think, Your pwede ka team naman is mag-flicker picking. if ever na gusto mong gamitin yung flicker with the penalty zone. Pero ngayon, ang ganda ng pick dito, ang first 2 pick dito ng ating EVOS with the Cupra and Terizla. Pero Esmeralda and Esmeralda, Geek, kanila naman daw. the Holy Trinity mula dito sa SGD. Esmeralda and Harit, isama mo pa yung Grak. Sobrang ganda ng first 3 lineup nila pang frontline. Pero remember, Estes, Team is bound. Estes with Terizla. Terizla, sobrang Nako, unat. walking ambulance talaga. so, bakit walking ambulance? Parang Baymax. Kasi knowing na si Terizla, napakalaki ng spell vamp niya, Okay. kaya niya na mag-sustain mag-isa. Dadating pa tong si Estes to heal. Yung ambulansya. Diba? Siya yung ambulansya. Siya yung Walking ambulansya talaga. Tsaka yung passive din talaga yun na bawas Your damage. team So, sobrang is ganda rin. bound. Pero Kagura will be banned for the side of SGD. I think that will be a respect ban para kay Dupe dahil nakita naman natin yung game number 1. Sobrang yung ganda. Kagura niya eh, di ba? Kala ko nga gagamit pa siya ng Kagura. Kagura ng game the number the two. second Oo. game, di ba? Akala ko Pero hindi. gagamit siya, pero hindi. Pero Oh, yan ang sige pinakamagandang gagamitin dito ng EVOS PH, mga kaibigan. Ang favorite hero ng lahat, Layla. Feeling ko i-pick niya eh. Pick na. Naku, pag Ilang ina. sa totoo lang, pag pinik ng EVOS PH yan, magpapapansay na ako sa kanila eh. Tignan nga natin kung ilalaki. Feeling Ilang mo ba seconds i-pick? na lang ba? Ah? Ilang seconds na Wala lang pa ba? ako nakikita ang Layla sa MPL eh. Sana magkatotoo, pero Lilia. Lilia. Katunog. Pinsan ni Layla. Oo, si Lilia. Si Pinsan Lilia. niya ni Layla. Pinsan ni Layla, si Lilia. Maganda rin yung burst damage na binibigay ng Lilia. Nakita na rin natin to sa ibang hero, sa ibang teams. Kung paano maglaro ang isang Lilia with the burst damage. Yes. Tapos isama mo pa yung Cupra and the Terizla for the front line. Pero eto Lapu-Lapu, speaking of fighter kanina na Fighter binanggit mo, tank sabi yan mo Lapu-Lapu. Lapu-Lapu, pinalitan. Pinalitaw ito to. The Tamus. Actually, Tamus. Mas okay yung Tams kaysa kay Lapu-Lapu. Gagamitin mo lang kasi yung Lapu-Lapu if drafted ka na. Isa kasi pag wala ka na talaga as a fighter, pwede ka mag-Lapu-Lapu. Kasi yung sustain din na Your team is binibigay. Pero picking. Minotaur, mula dito sa SGD Omega, Nako, si may Kuya. tulog. Huwag kayong maingay. nakatulog ata. Guys, huwag kayong maingay. parang Naantok pa si Kuya eh. Parang pumunta ng MPL para Malamig daw kasi, malamig daw. malamig daw kasi. Pero EVOS PH, Oo. getting the carry dito. Nako, knowing that SGD Omega has a Minotaur and the Grak, Kari will tear them down apart if he gets the items that he wanted. Tsaka, we know naman yung damage output na binibigay ng carry dito. I think mas okay. Para sa akin, feeling ko mas okay yata if Granger. Para may burst damage na binibigay kagad sa pagdating ng early game. Oh, early game. Diba? Early game, But diba? for me, they already have the Lilia to do that naman burst diba? damage na binibigay nga pala ng Lilia. Pero Then ngayon, Terizla also. carry dito, I think kaya sila pumik ng carry for the late game din. Para pansabay rin talaga dun kay Minotaur and Grak. Minotaur and Grak. Pero kasi, ang kailangan gawin dito ng EVOS, hanggang kailan nila kayang protektahan dito yung Lilia and the carry. Kahit tama sabihin mo ka may dyan. Estes. Diba? Pero may Estes eh. May Estes. Still, kung makakapag Necklace of Durance ng maaga dito, si Esmeralda, napakalaking bagay nun para sa team nila. Yun naman talaga yung first item ng ng Estes, di ba? May mga ganong items. Pero ngayon guys, game number 3 pa rin, Yes. Baymax. Tingin mo, Nako. pagdating sa lineup, sino ba ang mas lamang? Actually, I think I'm going for EVOS dito sa last game natin. Ako Just din. for the Estes Terizla Sige, combination. SGD na lang ako para Para pantay, balance, para balance. The SGD, I think for the SGD, mabilis ang crowd control lang. They have the Minotaur, Binowan's Fury, andito si Grak with the wild charge, and Disarm Harit Force, damage, the follow-up. damage. Pero ngayon guys, ito na yung ating last game para dito sa ating series number 1 between SGD Omega And versus EVOS EVOS PH. Bago tayo magsimula, papakilala muna natin ang ating mga players for the side of SGD. Nandito si Toshino bilang Harit, Hit ang ating Minotaur, Guard TZ bilang Esmeralda, Kripsu ang ating Grak, and Kenji bilang Tams. Dito naman sa EVOS PH, we have Honda for Kufra, Dexter for Estes, Dufen for Lilia, Haji naman for Kari, Killer for Terizla, but the first blood will be taken by EVOS PH. Dito, Parang what a very parang nice invade. Parang mas EVOS. early pa ata sa bird yung pagkakapatay dito ni Napaka- paring Kripsu. Yun yung magandang ginawa dito ng EVOS PH. Early invade
mula dito sa side nila. At ngayon, kita mo naman yung ginagawang cut lanes dito ng ating EVOS. Terisla dun sa top lane. Actually, medyo lugi nga dito yung Terisla if ever na binanatan siya dito ni pare Pero eto, Kenji Esmeralda. activated his sprint just to run away from 4-man gang coming from EVOS PH dito sa bot side. Tamang desisyon para kay Kenji. Napakalaking bagay kung nakuha pa siya dito sa bot lane. Grabe yung ginagawa dito ng EVOS PH. Talagang dinaalalayan nila ang isa't isa. 4-man rotation kagad. Pero Carl TZ securing the gold crab doon sa ating top lane. At ngayon, level 4 na kagad yung ating Lilia. Nako, Lilia. Paring Baymax. Nako, medyo mahirap na nga ang isang Lilia na level 4 labanan this early in the game. Especially when you know that both of your tanks is only at level 2 and cannot sustain the damage burst of the Lilia early in the matches. Pero ito nga, dun sa mid lane natin, naku, tamang pakiramdaman lang. Yung magkabilang team natin and SS will be left alone on the middle side. Toshino still waiting to hit the level 4 here. I think to chase Estes dito pero hindi mangyayari yun. Nagpapalevel lang Nagpapalevel lang dito si Dexter dito sa mid lane. Kaya nagpaiwan siya. Pero ngayon kita nyo naman yung ginagawa dito ni paring Honda. Zoning out Grak dito sa ating bush dun sa may bandang top lane. Samantalang sa bottom lane, same lang ng ginagawa ni paring Grak. Ganun din. I-zone out niya lang dito yung pero Tikari. SGD Omega lamang dito sa pag-push dito. The first tower will be taken down on the bot side by SGD Omega. Pero ito nga, sa top side naman, the turtle has been taken down by EVOS PH. Esmeralda running away lang dito sa top lane natin. 4-man gang coming from EVOS PH. Oy, waiting for the minion. Papasok! Ay, grabe naman! With the falling Starboard pero na-cancel. The penalty zone natin will be taken down here by Killer. Napakagandang timing doon. Akala ko magwa-wild charge si Cripso. I think dapat nag-wild charge siya dun eh. Para medyo ma-cancel kahit papaano. Pero tingin ko hindi maliligtas talaga si Carl TZ doon kasi na-corner eh. Bukod sa pag-corner niya dito kay Kufra, kay Honda, kasamang naipit si Esmeralda doon sa labas ng turret. Pero napilitan dito si Kufra mag-flickers, paring Honda para lang ma-Tyrant's Reach yung ating Carl TZ dito. Pero kita mo naman yung wild charge and paring Killer sa side ng EVOS. Buhay pa! Sobrang tibay naman. Pero paring Dupen umahabol pa. Pero kita mo naman yung damage, yung after damage na binibigay dito ng Terisla. The revenge dito. And Cripsu, mamamatay na naman dito sa top lane. Paring Baymax ngayon 0-3. Grabe. Pero kahit na 0-3, paring Berting, makikita naman natin na yung gold lead dito ay nasa kamay pa rin ng SGD Omega. Hindi pa rin nakakalamang dito yung EVOS PH. Tingnan mo yung ginagawa dito ni Dexter. Alagang-alaga si paring Layla or si paring Dupen dun sa top lane. Sabi niya, hindi kita iiwan. Tayo ang papatunay ng forever. Oy, dito sana lahat ni forever nga ika ng iba dyan. Paring Hit, medyo mukhang nag-iinit dito. Meron na may no-answer yan. Naku po, puno na yung rage pero wala na yung mga kalaban. Mukhang aantayin na lang nila na maubos dito yung Rage Killer trying to harass the enemy team. Tamang hilang naman coming from Dexter. While sa bot side naman, Kari, tamang farm lang din at tamang push. Ganon din naman yung ginagawa dito ni Toshino. Objective-wise para dito sa side ng ating SGD. Pero paring Honda, mababalaban. Tyrant Sage na to. Bouncing ball, Synchropecia. Pero kita mo yung sustain ni paring Dexter. At ngayon, EVOS PH, walang pake. Sila dahil yung ating Terisla ay nandun pa rin. Kita mo, buhay na buhay si paring Honda dun sa ating top lane. 0 to hero mga kaibigan, pero bouncing ball para hindi makatakas dito si Grak, and that will be kill for our Kari dito mga kaibigan. Kari I think Kari actually has the bounty. Napakalaking tulong niyan for Kari to build up the items he wanted. Pero ito nga, tamang batak lang naman dito sa gilid. Honda, Pure will not be enough. But the falling star will comes here dito sa likod. Pero tamang black shoes lang naman. Kari natin dito. Pilit sa likod. Minotaur trying to run away. Kenji will be bursted by Dufen and will run away right now kasi hindi nila kakayanin yung burst output dito ni paring Dufen. Hindi na kaya ng burst damage dito ng SGD. Sobrang ganda ng ginagawa dito ni paring Dexter. Pero Cripso trying to defend the first tower. Pero mamabasag dito ni paring Kari yung ating mid lane. Ngayon yung ating block mula dito kay Cripso para hindi ma-invade or makuha yung ating back. Pero ayun, kala ko maagaw pa rin ng SGD. Nung Teresla. Pero hindi na. Muntik lang. Pero nakita mo yung sustain na ginagawa dito ng Estes. Bakit lagi siyang pinipick dito sa ating MPL. Sobrang ganda. Mapapatay mo na, mabubuhay pa diba? No? Pero eto, Kari still split pushing. Siya talaga dito, palagay ko, yung nangunguna sa goal dito for EVOS PH. Kasi kanina pa siya naiiwan nagpa-farm sa bot side. Ngayon naman sa top lane.
Pero tignan natin kasi hindi pa rin naman nagpapakita masyado dito yung Tamos natin. He's still farming. Makikita nga natin dito nag-gold grab while on the mid side naman, tamang clear out lang ng wave, SGD Omega. Nagpapa-bloodlust axe ata si paring Tams dito or meron na siyang bloodlust axe. Hindi ko masyado nakita. Kaka-bloodlust axe pala. Kaka-bloodlust axe lang. Pero dito si paring Crypto mukhang nasa mali. Pero Cartzy doon. Uy! Morning star sa minion. Clear waves lang. Clear wave nga lang. Cartzy. Napakagandang decision for Carl TZ dito. Pero ito na nga, yung carry natin dito nung sinozone ni paring Kenji. Para hindi nga naman makapag-farm masyado. Pero ito, sa bot side naman, tamang recall lang. Knowing na hindi kaya laban mag-isa ni Haji itong Harith Bibigay na dito ni paring Haji yung second tower dun sa top lane. Samantalang bottom lane still waiting. Yung ating terrorista dito sa kanyang creep. Samantalang SGD Omega, objectives tayo. Huwag tayo masyadong mainit sa clash. At ngayon, babasagin nila yung first tower dito sa mid lane. Same for the bottom lane and that is a trade. Pero I think mas lamang ata dito yung SGD. Nang push, pero ito na nga, tamang tayo ng submission naman dito. Galing kay Honda, bouncing ball palayo. Pero hindi ata siya makakatakbo kasi medyo malagkit yung slow. But SGD Omega will not commit to that engage. Medyo magkakaroon na ata tayo ng clash dito. Paring Baymax, buhay na yung ating Pong Pagong. Ito na yung ating hit. Pumasok na pero wala pa siya Minowan's Fury. Pero kita mo naman si paring Honda. Tumalon sa dalawa. Bouncing ball. Wala pa Tyrant's Ray pero nandun na rin yung ating wild charge. Paring hit. Ayaw mag-Minowan's Fury. Pinipigilan niya yung sarili niya. Kasi mula dito sa SGD and Honda with a bouncing ball. Ito na si paring Killer and EVOS PH. Wala pa rin ginagawa. Will fall down. Grabe naman, medyo nagkamali yata ng desisyon dito yung SGD Omega. Sayang yung full rage dito ni Heath. Hindi niya na-utilize. Napakarami pa man din niyang katabi. Hindi niya binato yung Minowan's Fury sa dalawa. I think medyo nagdadalawang isip dito si paring Heath na ibibigay yung Minowan's Fury dahil medyo malayo yung ibang membro ng SGD Omega. Baka masayang lang yung crowd control na binigay. Pero dahil nawala na yung rage tsaka pumasok dito yung EVOS, walang magagawa yung Minowan's Fury. Walang magagawa si Minotaur. Medyo nasa likod lang din kasi itong Harith natin. No? Galing pa siya sa jungle. Pero ito, sa top side natin, nako, nakikiramdam EVOS PH dito. Titignan nila kung lalabas pa ba si Tamos doon sa damuhan. Pero wala si Tamos kaya gold crab na lang for EVOS PH. EVOS PH getting all the resources dito sa side ng SGD Omega. At ngayon si Kari still farming para sa item niya. Meron siyang endless battle dito. Ngayon, Haji, kita niya dito si Tams. Wala nang buhay yung first tower dito sa top lanes. Pero sa bottom lane, SGD Omega will get the second tower. Pero parang Killer. Ay, run away. Masagip, pero synchropiction. Pero mabubuhay pa. Mga terrorista dito sa bottom lane. Makuna talaga. Muntik na yung ating isang miyembro dito ng EVOS PH. For the side of mid lane, kita na doon yung ating top lane. Si Parang Tams sa mapalaban sa dalawa. Haji with the phantom step. And Kenji, sobrang bilis niya tumakbo. Sprint Hindi na rin mahuhuli dito. Akala ko nga mahahabol pa dito ni Kupra with the Tyrant's Revenge. Kung if ever na nakuha doon sa Tyrant's Reach, pwede sana mamatay yun. Sobrang sakit na rin dito ng ating Kari. Pero makikita naman natin guys, we have the EVOS PH on the downside against the SGD Omega when it comes to tower takedowns dito. Tower. Pero yung gold lead natin is still the same. Mula dito. Kanina pa, medyo parehas lang talaga. Lamang lang ata ng 200 or 100 para dito sa side ng EVOS PH. Pero ngayon, SGD Omega, naghihanda sila ng isang mga gandang face check. Samantalang EVOS, still, umiikot lang sa mga base. Ikot lang. Tamang rotation lang knowing that they have the control over the map. Pero Kufra dito namata na nga si Esmeralda sa goal. Dexter with the falling huli si Dexter dito! Minowan Fury! Pero walang damage follow-up dito galing sa ating SGD Omega. Dexter dito. Ay, pa rin ang kakaroon. Honda is also still alive with the bouncing ball para magtakas. Dito lang din naman napakagandang desisyon coming from EVOS PH dito. Walang nangyari, pero huli! Si Kari mga kaibigan and SGD Omega will now take the lead on the goal dito sa laban na ito. Huli! Si paring Kari dito sa top lane, pero paring Baymax, nakita mo yung sustain na binigay dito ni Dexter. Paring Kupra, nahuli na dito yung Estes, pero walang masyadong damage na ibigay dito yung SGD. Sobrang lakas ng sustain na binibigay ng ating Estes dun sa ating laro. Pero ngayon, Lord number 1, buhay na dito sa ating game at ngayon SGD Omega trying to get the first Lord. Pero hit with the Fury. Huli yata dito yung dalawa, pero kita mo naman yung damage na binibigay dito ng ating SGD Omega. Patay kagad yung ating terrorista. Mukhang susunod na. Dufen. Pero Dexter, yung kanyang sustain. At ngayon, Kupra and Estes, mamamatay na rin ata dito pero meron pang immortality. Si parang Dexter and Dufen will not be able to run away mga kaibigan. And that is almost a wipeout for SGD Omega. Haji is left alive to defend their base. Pero the Lord will be taken down here by SGD Omega. Wala pa parin Baymax. They'll start attacking
The Lord yan. Ayan natin. Ngayon guys, SGD Omega, kukunin na yung ating Lord. Mukhang uncontested to dahil wala Isa na yung lang siya apat. Mag-isa na lang si paring Kari. Hindi naman pwede maging bayani yan. Dahil walang bayaning buhay. Oo. Diba? Speaking of bayaning buhay, eto na. Nakuha na nga dito yung Lord ng SGD Omega. Tingnan na natin kung sino ngayon yung mag-i-initiate ng teamfight dito. EVOS nga ba? Or SGD Omega? Pero paring Baymax, kung napansin mo yung clash natin doon sa may bandang Oo. Lord. Si Dexter, hanggang sa huli, binigay niya ng buhay. Yung isang core heroes niya, diba? tumagal pa sila, sa totoo lang. Sobrang tagal nilang patayin dito si paring Dexter. And ngayon, Actually, yung sa nakita ko based lang sa analysis ko during that teamfight, naiwanan niya lang yung Terizla. oo. Nasayang yung 3-man penalty zone ng Terizla natin. Pero once Dexter, nahil niya rito yung Terizla during that teamfight, sila palagay ko yung mananalo sa laban na yun. But SGD Omega took the opportunity to zone out Dexter, which is very good for them. Tsaka medyo malayo rin talaga yung Oo. ibang miyembro ng EVOS PH. Kasi sabihin mo, napakaganda ng penalty zone. Oo, yun nga eh. If malayo naman yung kambi nyo, pero kita mo naman yung cancel. Mula dito kay Gra, wild charge. Pero wala na buhay dito sa Baringit. Medyo mainit na kapag flicker at yung ating Minotaur. Wala Penalty Minowan zone sa Fury. tatlo! Penalty zone! Minowan Fury dalawa! Pero ito Ngayon, nga, Haji, tamang pre-hit lang dito sa likod. Naku po, SGD Omega will run away and the hill coming from Dexter is very high right now. Hindi nakakakayanin pa ng SGD Omega sa kaya mga ba? laban dito. Oy, napag-tyrants. Nakakapag-defense pa dito yung EVOS PH. Hindi pa tayo tapos. Pero on the top side naman, Carl Z, falling Star Moon into the turret dito para kay Haji. Daman Force mula dito kay Toshino trying to get the third turret Nako. dito sa mid lane natin pero nawalan na ng creeps at ngayon Wala na. EVOS PH hanggang kailan sila magde-dep dito sa ating game. Hindi na masyadong nasosustain ni paring Estes dito yung damage na binibigay ng SGD dahil nasa late game na tayo. Paring Kari, meron siyang Thunderbelt dito, kaibigan. At ngayon nakikita na, alam naman natin yung Kari pagdating sa late game, medyo masakit na pero dito si paring Honda, mukhang mamamatay ba? Meron siyang immortality, hindi mag-wild charge dito si paring Clipsu. Hari. Immortality, Haji. yung damage si paring Haji. Haji with just the phantom step. Napulado na rito si Cribzo pero ito nga puno na yung rage. Minowan Fury yata dito hindi na may activate pa with the bouncing ball cancelled by Honda dito. Napakaganda naman na pinakita doon ni Honda. No? Even though medyo mag-isa lang siya, pinasok niya pa rin talaga dito sila Heath. Just Tama ka to naman cancel the doon, rage. paring Baymax. At ngayon, EVOS PH. I think both teams naghihintay lang sa Lord eh. SGD, they're trying to get some, to put some pressure sa ibang lanes. Pero EVOS PH, kaya nilang depensahan. Kahit sabihin mo, 3v4 clash, kaya nilang depensahan yung laban dahil meron silang Estes. Yes. Palagay mo ba na ang magiging rason dito ng victory coming from both of our teams, kahit kanino sa kanila, Lord na lang? Feeling Or ko, isang malaking malaki kasing bagay yun, Lord eh. The buffs, di ba? Papalaki yung creeps. especially level 3. Levels din, di ba? XP Gold, malaking bagay yung pagdating dito. And that is a level to Lord if ever na makuha ng EVOS PH. Actually, pag nakuha ng SGD Omega, pwede nang matapos yung game kasi +1 yun eh. Parang 6 na hero kayo. 6 man yun eh. 6 man. Ayun yung reserve player na naglaro na rin kasi hindi siya kasali. Pinasok na. Pero eto na nga, speaking of the team fight, nag-uusapan natin hit. Grabe naman, coming from Haji with a phantom step. Kalahati kagad. Kalahati ka. Ito si paring hit kanina, ang dami niyang initiate na sana pwede niya ipasok pero pinipilit niya. Pero has been cancelled. Grabe naman ang ginagawa dito ng ating core. Hindi na rin takot dito pumasok si paring Honda dahil meron siyang immortality. Tsaka alam niyang makunat na siya. Yup, alam niya rin makulat siya. Especially meron siyang Estes na nagbibigay ng sustain. Pero with the immortality, lalong buo yung loob dito ng Cobra. Buo, Hindi siya magdadalawang isip na pumasok dahil meron siyang immortality dito. Tsaka actually, kailangan ma-utilize dito ng EVOS PH yung pagkawala ng flicker dito ni Minotaur. Pumasok! Ngayon si paring Cobra dito pero kita mo naman ang ginagawa na 2-man Tyrant's Rage. Pero dito mo lang kay Cartesi. Pero wala masyadong bakal na binibigay. Minawat mo yung Riata pero penalty zone sa 4 mula dito sa EVOS. Minowan Fury sa tatlo! Minowan Fury sa 4 dito. Killer still trying to chase away. Toshino rito wala na magagawa. Honda is still alive mga kaibigan. EVOS PH is taking the lead. Haji still chasing dito. Si ating Crimson and Toshino. Medyo makulat na Falling Star. Galing sa likuran. Wala sabi siya may bibitaw hit. Coming from behind dito. Wala siyang range. Wala na Minowan Fury. Honda dito. Honda still alive. Trying to run away. Naku po si Crimson. Wala na ang immortality. Hit is also going down dito. Patay na kaagad ata isa pero yung ating Tyrant's Rage wala. Mula kay Cobra pero Minotaur will fall down. Samantalang yung top lane, basag na ni Kenji yung third tower ng EVOS PH pero
paring Baymax. Buhay na yung level 2 Lord dito sa ating game. Kung Nako, mapapansin eto na. mo yung damage na binibigay ni paring Haji dun sa mid lane, hindi na napapansin dito yung carry. Yes, indeed. Ito yung pinag-usapan Pinuha natin ni Lord. kanina during the peaking. Kailangan mapatapos agad ng maaga ng SGD Omega yung laban or they will have to face the wrath of a late game carry. Yup. Alam naman natin yung potential ng isang carry sa sa batang late game. Tumatagos na yung damage. And yun na Wala ngayon talagang armor because tsaka of the yung true damage. Tsaka yung phantom step din talaga. Oo. Dagdag shuriken yun eh. And ang hirap patayin ng carry dito dahil they have the Cobra, they have the Terisla. Dexter! Yup. Tsaka si Dexter din, kung mapapansin natin, even Dexter ang hirap patayin. Meron siyang immortality dito. May immortality. Bukod dun sa heal niya na napakalaki, may immortality pa siya ngayon. Pero ito na nga dito, Honda, namataan sa ilalim. Naku po, Tyrant's Rage dito. Ay, grabe naman! Ay, Winter Traction! Mula dito, pero kita mo naman yung wild child sa apat. Mula dito kay Grak. At ngayon, Cripso, pero yung ating Lord sa baba. Tama, push lang babasagin. naman. Falling Star, magkami mo. Oh! Dito, Minowan Fury sa apat. Toshino is still Dexter. alive, pero Dufen dishing out the Gary. damage they wanted from early on. Pero siya SGD. ay makukuha dito. Paring Kenji. Dexter. Dexter, Paring try to run Dexter. away, pero makakasalubong niya rito. Si Kart Z and Kenji. Patay na kaagad dito yung ating carry. Yun lang yung iiwasan ng Oo, EVOS. yung Pero mahal si Zaman carry. Ford with a Chrono Dash mula dito kay Parin Toshi. Gusto niyang patayin si Honda dito with the immortality. Pero ano yung gagawin mo? Nako! Toshi, no? Speaking- Patay na yung Cobra pero nandun pa yung ating immortality dito with a Chrono Uy, Dash. hinahabol pa rin. Buhay pa rin dito. Pero eto, lilipat na lang sila papunta Boom. kay Killer. But Killer with a penalty zone, hindi ka tatagal. Knowing Hindi that na. Zaman Force is still active right now. Killer will go down into the hands of Kart Z dito. Naku, gusto hatang back to rin ng SGD Omega yung ating Naku, game. Ngayon, yung eto. ating creeps ay nandito na. Babasagin nila yung ating third tower sa mid lane ng SGD Omega. Kaya ba nilang tapusin? Paring Honda, ito na yung ating Toshino with Zaman Eto Force. na, Pero Honda, si Haji. paring Haji, Minowa Fury na cancel to. Naku, ng ating Toshino. Cupra. Ngayon, yung EVOS PH, gusto nilang tapusin. Kaya gusto nilang i-def yung I-def base yung nila. base nila. Samantalang SGD Omega pipilitin. Pinipilit tapusin. Pero Kumakatok ito na nga, sa base. Grand Minowa White Shark, Fury. Minowa Fury combination. But their base is now being Oh! targeted by Kalsi. Ignore. Mga kaibigan, Ay, walang Kalsi. minion. Si Kalsi na lang. Walang Yung nakitira damage. as well as si Kenji. Haji, tamang pre-hit lang, tamang habol lang. Dito naman sa top, mamamatay din yung ating Oh my Esperanza. God! Naku, comeback na nga ba ng EVOS PH, mga kaibigan. Honda will follow up on the top lane. Ang malas ng SGD. Nawalan ng Nawalan minion. ng trips. Si Carl TZ, pinipilit basagin. Wala siyang damage. Tama ka nga dyan. Yun Ngayon, talaga yung kinalugihan nila. Ang makulit dito, parin Baymax. Tatlo ang wala sa SGD at ngayon EVOS kompleto sila. Nako. Paano didepensahan ng isang bato at isang babae yung bahay nila? May kumakatok na mga tanod. Oo, nako. Paring Eto na. Baymax. May tanod ng kumakatok dito. Imbis na mag-recall dito mga kaibigan, Dexter na Oops. lang yung sumalo sa pag-heal. Wala silang minion dito Grabe, sa bot. oh. Pero yung damage ni Oo. Haji against that tower. Walang backdoor protection sa amin. Sabi dito ng EVOS at ngayon, kukunin na lang siya ng mga buffs. Nako. EVOS PH, muntik ng matalo pero dahil sa ginawang clear waves, pwede pang bumawi. Paring Baymax. Oh, Grabe, maganda. no? Dufen, no? So, Oh! talaga yung nag-target, pero ito na nga. Honda sakit coming ni from Kano. inside. Haji, free hit dito. Yes, puno na Binawan yung range. Fury ata. Binawan Fury. Yo! Mga kaibigan, kita-kita natin yung damage na Estes, binubuhos si Haji dito. wala buhay! Tumatakbo si Kari! Pero Hoy! kita nyo naman, sustain na binibigay dito ni Baron Dexter! Si Dupen! Si Dupen! With the Winter Truncheon! Buhay pa rin yung ating Lilia pero Toshino with a Chrono Dash. Nako! Paring Killer, EVOS EVOS PH, wala na silang damage outputter. Wala na damage! Yung EVOS PH natin dito. One-on-one na nga killer dito. And si Toshino doon sa Ay bot nako, lane. Cartesi, wala na siyang kalaban. Nako! Wala na damage dealer. Yung EVOS, patay kagad Patay! yung Kari tsaka yung Lilia. Yun yung sinasabi nating iwasan nila. Dapat mabuhay yung dalawang Nako, eto na! Tornado. And ngayon, Kenji will try to end the SGD game. getting the game number 3. SGD Omega will take the victory in the Aka- first series. Akala ko di pa matatapos na wala na ng trips eh. Hindi, ando na si Harit eh. Calamity Reaper deals great damage against turrets yan. Napakalaking bagay ng Calamity Reaper. And once again, congratulations to SGD Omega Yup. on their victory for the first match. EVOS PH,
namatay kagad yung dalawang core heroes nila. And that is Lilia and Dakari. Nakita natin kung paano nag-zone out yung ating Toshino dito. Yes, tama ka Tatlong dyan. hits lang. Si paring Haji dun sa bottom lane, tumatakbo na kagad. Wala eh. Na-corner din, ang ganda. Totoo lang, ang ganda ng Minowan with the wild charge. Oo, yun talaga yung pinaka-combination nila eh. 3 to 4 atay na huli daw. Sobrang ganda ng crowd control na ginawa. Actually, Dufen, nag-dish out siya ng damage na napakalaki. But that's not enough to hunt down the tanks of SGD Omega rito. Karlzy very good at zoning out Haji during the team fights. Yup. Napakalaki ng naidulot nung pag-zone niya kay Haji doon. Tsaka gaya nga nasabi natin guys, pagdating sa late game, dapat nang protektahan nyo si Kari. Nakita nyo yung damage na binibigay ng Kari sa side dito ng SGD. Pero totoo lang, sobrang ganda talaga ng ginawa ng SGD. Grabe! After the Minowan Fury with the wild charge, kung mapapansin nyo si Toshino, pumunta kagad sa backline para hanapin dito yung Kari. Also yung Lilia, nahuli kagad, patay kagad dito yung Lilia, hindi na nakapag-rewind. And siguro yun din yung yung pagkatalo din talaga nila. Yes, tama ka dyan. Binigyan na ng second life yung EVOS dito, doon sa mid lane, pero SGD sayang. Nilagay nila na mas deserve nilang manalo. Yes. Ito yung mga nangyari, kaganapan during the early hours of the match dito sa Game 3 natin. Tignan nga natin dito kung saan nag-umpisa yung mga napakatinding laban natin dito. Ito yung una pinapakita pa lang na paghihil ni paring Dexter. Yup. Si paring Dexter din talaga, yung sabi natin, hindi na rin kayang isustain ni paring Dexter or ni Esmeralda yung mga hero, yung mga kampi niya, dahil yung sakit na rin ng damage na binibigay dito ng SGD. Oh, especially si paring Harry. Yes, tama diba? ka nga dyan. Pero eto, grabe dito yung clearing potential during the team fights dito, knowing that SGD Omega has the upper hand when it comes to AOE damage. Tsaka take note, lahat ng pumik ng Harit nanalo ah. Oo, diba? Totoo yan. Lahat ng initiate ng Harit natin dito, Game sila 1 yung nananalo. EVOS, Game 2 and 3, SGD. Feeling ko swerte si Harit ngayon. Swerte. Ayun, ang ganda ng Minowan lagi dito ni ano. Si Hit kasi, etong minute si Hit kasi, sinesave niya yung Minowan's Fury niya sa pinakamagandang position. Ibig sabihin, kahit sabihin mo, pwede nang i-Minowan's, hindi. Inaantay niya talaga for the right moment. Nag-trigger control siya dito sa laban natin. And ito na, yung ating muntik ng matalo, yung ating EVOS, pero nawalan ng creeps. Akala natin tapos na, pero nawalan ka ng creeps. Wala nang dami. Ito yung almost na comeback dito. Ay, ito yata yung ending game, the Minowan Fury. Coming from Heath dito, napakaganda nga naman. Pero Toshino, hunting down the carry, plus si Esmeralda dito, Karlzy, with the zoning out dito. Kita natin, medyo nagkamali dito si Dufen to assassinate the enemy tanks first rather than the core. Muntik, if ever na nabuhay pa yung Lilia doon, kasi that will be a 2v4 na yun eh. 2v4, if ever na nabuhay yung Lilia doon, kaya. Pwede manalo yung EVOS. Pero kung mapapansin natin, ang ganda ng ginawa ni Toshino talaga sayang, sa last guys. flash. Wala, nakatarget na yung mata niya doon kay Kari. Kay Kari talaga niya, kasi ang feeling ko, ang alam na dito ni Toshino, walang pwedeng humuli sa kanya. Yes, tama yan. Kasi nga, knowing Kari talaga yung tumalo sa kanila before that last clash, si Kari talaga nakita nila sabi nila, Kari, we need to take Kari down, hunt him down, paano pag gawin nyo, kami na bahala, sabi siguro ng Minotaur. Minotaur will do the Minowan Fury combination with the Grak, tapos hunt down the Kari. Napakagandang desisyon mga kaibigan. Yup, sobrang ganda. So, sobrang ganda ng game natin. Game number 1 to game number 3. Game number 1 pa lang yan, guys. Isipin nyo pa yung mga susunod na laban. Pero sa side ng EVOS, SGD, ang ganda ng pinakita nila. Take note, series number 1 pa lang to. Dami pa nating games na ipapakita ngayon. Tama. Pero SGD Omega ang unang team sa unang mananalo victory dito sa ating MPL dito ngayong araw na to, diba? So mga kaibigan, kami nga pala ang inyong naging shoutcaster for that series. Ako nga pala si Berting Magin. I'm your friendly gaming companion, Sa mga Baymax. nanonood dyan guys sa Facebook Live, please do share the stream. And syempre, share nyo sa mga kaibigan nyo, diba? Yes, tama nga naman. No? Kasi, para mas marami pa yung mag-enjoy sa panonood ng mga nag-iinit at nagbabaga nating laban sa araw na ito. And tsaka supportahan nyo rin yung mga teams. Yung mga teams na mga teams natin na maglalaban ngayon. Sports, Archangel, Onyx PH, di ba? Yes, One of the teams na marami ng fanbase. SGD, Geek, andyan din yung EVOS PH, di ba? Ang daming Cignal teams. Ultra, Cignal, Onyx, di ba? 10 teams na naglalaro dito sa atin for the MPL. Support, guys. And ngayon guys,
By the way, kami nga pala ulit ang inyong naging shoutcaster for that game. Ako nga pala si Berting Magiting. And I am your friendly gaming companion, Baymax. And kita-kits tayo guys sa game na series number 2. Huwag kayong alis. Babalik agad kami. Experience the youth, sir. Have a look inside. Download for free. Mobile Legends Bang Bang. Double kill! Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Godlike! Double kill! Mega kill! Double kill! The southern seas are my domain. Stop. First blood, double kill. Legendary. Killing spree. And listen to my graceful song. Legendary. Double kill. Triple kill. Maniac. Download for free. Mobile Legends Bang Bang. My brother. Killing spree. Godlike. Double kill. Triple kill. Shut down.
And yes, welcome back dito sa MPL Season 4 at kasama ko ngayon dito ang kakapanalo lang na si Toshino, ang marksman o mage na nga yata yung ginagamit. Can you give us some thoughts nga, Toshino? Kasi nung mga unang weeks natin, you're always using the marksman. Alam naman ng mga viewers natin that you are the #1 Granger and carry, especially sa Philippines. Ano po? Bakit mage na yung ginagamit mo ngayon instead of marksman? So, yung marksman is, nag-a-adjust lang ako sa meta, current meta ngayon. So, napapa-mage ako. Saka, nag-explore rin ako sa sarili ko na hindi lang marksman kaya ko. So hindi lang marksman. So, ibig sabihin, ganon ka-versatile si Toshino. Pero matanong ko lang what happened on game number 1? Medyo nagkaroon ng rough road yata sa SGD dun sa can you give us some thoughts kung ano yung naging mali dun sa game number 1? Mali namin is yung, naunahan kami saka, yung sa SDS, wala kami ma-burst. So, palagi kaming napipilitan mag 5-man clash. Dapat, ginawa namin nun, nag-segue lang kami isang lane. Tapos, hinintay lang namin late game. Instead sa early, napa 5-man clash kami. So yung 5-man clash, kumbaga na-force clash kayo doon. Pero yun nga, so nakita natin ngayon, game number 3, parang it's like a 50-50 on both teams eh. Kumbaga, nasan yung part sa game number 3, Toshino, na nasabi nyo na kaya nyo i-comeback? Kasi nung first 8 to 10 minutes, medyo yung favor nasa EVOS eh. So, na-comeback nyo sila, saan banda doon nyo na nakita na pwede nyong ipanalo? Nakita namin yung nagpo-push yung Lord sa bot namin is nakita namin si Archie nasa taas nag-show ng lane. So yun, kahit may Lord, pinorse clash namin sila. So yun, nag-workout naman, napatay namin yung carry Lilia. So yun, na-comeback na namin. Yung comeback, yung nakahiwalay doon si Killer, nasa top lane siya. Level 2 Lord, papasok sa base nyo. Doon, actually, yun din yung nakita. Tingin ko rin naman, all the viewers also saw what happened. Pero what a match. Ikaw, anong nararamdaman mo, especially winning that third game? Pawis na pawis, saka masaya. Pawis na pawis at masaya. Pero hindi ko na kita patatagalin dito, Toshino. I just want to hear, ano pa yung mga aabangan ng mga fans ng SGD and any other shoutouts sa mga fans nyo na nanonood ngayon on the live stream? So yung mga fans shoutout sa mga fans namin and shoutout rin sa manager namin, Sir Miko. At keep supporting SGD, may lalabas pa kami baka sa playoffs yun. Yun na nga, keep supporting SGD. Hindi nyo pa nakikita yung mga kaya nilang ilabas this on the regular season, pero on the playoffs, malaman natin. Pero anyway mga kaibigan, ngayon for the second series of the match, we will be having Cignal Ultra versus Geek. This is a very must-win on both teams to maximize their chances na makapasok sa ating playoffs. Pero bago ang lahat, ibabato ko muna kayo ngayon sa ating mga panel. Wolf, take it away. Thank you so much, Rob. And it's true. Ito na nga, must win para sa parehas na teams natin para sa ating next series. My name is Wolf, your panel host. Kasama ko ngayon ang mga guardians natin sa school. Ang ating guardians counselor at ating prof. And Yasumiao. Let's start actually with Yasumiao here. What are your thoughts on that previous matchup na napanood natin? I can't remember kung saan ka nag-bet. Did you actually bet sa SGD? Actually, 2-2 ako EVOS. 2-1 EVOS, but yes. Yeah, how about the turnout of that previous game? Ano yung masabi mo sa previous series natin? Well, previous games ng EVOS, even before nung game nila against SGD, lagi nilang ginagamit Esmeralda, Cupra. If not, they always have that X-board, which is always banned nga sa kaninang series. Ngayon, nung nagamit nila yung Esmeralda, Estes, and Kagura, ginamit na rin nila yan way before, I guess, nakalimutan ko ng kalaban nila, pero ginamit na rin nila yan. Always, Estes and Esmeralda. Those two combination nga, the healing galing and then yung armor nga neto ni Esmeralda. But now, SGD, natuto sila ng first game. O nga naman, kasi if this hero, yung nagpapunish sa'yo nung first game, so why not ban it on the following games, di ba? Yeah. I wanna ask Prof. B dito. Ikaw mismo yung nag-bet. 2-0 para sa SGD Omega. Hindi ganun yung turnout pero 2-1 pa rin naman na panalo ng SGD Omega. Also, ikaw, kilala mo yung team. Napapanood mo sila sa mga tournaments outside of MPL. Anong masasabi mo sa kanilang performance? Particularly this guy, Toshino with the Harith. Sobrang ganda na kanya performance. Please. With regards sa closing na game, mas malinis talaga SGD. Pagka tinitignan natin yung record dito, ang EVOS kasi nananalo sila pero sobrang dikit.
sobrang dikit. And ang SGD naman, kung maikipaglaro sila, sobrang tagal. Doon nalulugi EVOS. They have this two-match setup na pinupull off nila, pero early game lang kasi gumagana yan eh. So ang SGD naman, mamaan lineup, yung mga matitikas like the Grak, nilabas na nila yung mga comfort heroes nila, aasahan natin, mas patatagalin lang nila. And of course, proper execution lang. Coming from SGD. Plus the pressure na medyo nalilate na. Yeah, and now that we are talking about the scores already, pwede natin makita yung recap. Itong team ng SGD, hindi ganun ka-safe. Pati yung EVOS actually, hindi sila ganun ka-safe sa ating rankings. Pwede pa silang malaglag. And definitely, that victory mula sa SGD Omega, magiging mas komportable sila. Ngayon, let's actually jump dun sa ating next series. It's gonna be Cignal Ultra versus Geek Fam PH. Before we talk about the teams and kung paano sila maglaro, let's actually talk about their state in our rankings. Yun yung medyo delix dito para sa, particularly sa Cignal Ultra. Let's talk about this team. Meron ba bang chances ang Cignal Ultra? Technically kasi parang napakahirap siyang tignan sa stats-wise. But I think that it's fair to say na talagang must-win to para Cignal. Yeah, so what are your thoughts? Can Cignal Ultra still make it sa playoffs natin? Well, if mapapanalo nila, malamang yung series ng 2-0. Oo. They need the 2-0. They need a 2-0. We're not really sure kung 2-1 will work, pero definitely kung kaya nilang mapanalo yung As much series as ng possible. 2-0, kaya nilang magstay. Yeah, how about you, Prof? Kasi feeling ko kailangan matalo din ng iba, which Geek Fam actually yung medyo delix din. So, sobrang kailangan nilang victory na to. Tama ba, Prof? Kaya as much as possible, kailangan nila gawin 2-0 every game ng bawat team na to. Ang problema lang dito kasi is kung sino makakauna sa first game to get the momentum. Hindi ko masabi kung kanino talaga as of now. Pero with regards kung may chance pa, yes, both teams may chance pala. As long as ma-clean 2-0 nila. Clean 2-0 para sa kahit sinong team. Dito, yun ang kanilang inaabangan. Otherwise, may chance, malaking chance na malaglag sila. If you don't know guys, dalawa na lang po ang laro ng Cignal Ultra. Dalawang series na lang. The last one will be SGD Omega and Geek Fam this week. So talagang napakahirap na kanilang pwesto ngayon. And I'm sure that everybody's pressured on their side. Let's actually talk about the matchup per team naman ngayon. Since Cignal Ultra na nga ang ating pinag-usapan, bakit hindi natin pag-usapan yung mismong team? Cignal Ultra, you have Yaku, Few, D, Tisanya, Tets, at si Eson. Ngayon, Prof, ikaw ang prof dito. So, bigyan mo naman ng rating, i-grade mo naman yung past week performance nila kung saan nagbago sila na kanilang recipe. With regards, nagbago nga sila ng lineup. Pinasok nila si Eson. Tsaka si Tets, anyway, pumapasok sila. Yaku is out for now, pero hindi nag-work eh. Nandun tayo sa, they have the individual skills. Pero yung meta, sobrang layo ng mga draft nila. Hindi ko masabi out-draft kasi alam na nila yung meta eh. Nagtataka lang ako, hindi sila nag-shape. Kumbaga, wala silang pagbabago. Yun ang kinukulang ng Cignal Ultra. Alam nila yung mali nila, pero hindi lang nila alam kung paano itama yung mga mali. Oh, wow, that's interesting. So, nandun pa nga rin tayo sa part na stubborn nga ang Cignal Ultra na alam nila yung pwedeng gawin pero they chose to veer away or iba yung kanilang gustong gawin. Yeah, so ikaw, ano naman yung grading mo sa kanila nung kanilang pagbabago? Kasi para no game 1 nag-work naman eh. Pero game 2 and 3 doon na sila nadali. Anything you want to say about that adjustment mula sa Cignal Ultra? Yeah, yung game 1 is nag-work naman, pero pagdating ng game 2 and 3, yun nga yung sinabi natin kanina na bumalik sila doon sa dating ginagawa nila. For me, ang nakikita ko sa Cignal Ultra dito is hinahanap nila yung isa't isa, hinahanap nila yung sarili nila. I mean, the chemistry. The team, I'm all about the chemistry sa team. Interesting kasi alam natin ng Cignal Ultra, they've been playing with each other for a very long time already. Now they're gonna be up against Geek Fam PH, so why not Curtis? Kingpin, Docman, Escanor at si Gio. This team, maganda yung kanilang simula sa MPL. Medyo nagkaroon ng roadblocks along the way. I wanna ask Prof D this time, what can you say about Geek Fam PH? Yun nga, malakas yung start nila for this season. Medyo bumabagal sila pag
dating ng mga last week natin ngayong season. Pero maganda sa kanila, hindi natin matatanggi, nasa kanila rin yung yung mete. Rin palang nagkakasama itong mga players na to even before sila nabuo as Geek Fam. So nagaling sila sa Kingpins and dun sa Witness Greatness, yung prime na team nga na yun. And technically speaking, kahit bago pa lang sila ngayon sa MPL Season 4, matagal na rin silang magkakasama. So, merong chemistry pa rin doon na nabubuo. I wanna ask in terms of the strategies, guys. Doon sa drop nga nung kalaban, na ika-counter nila yung kalaban when it comes to drop. Drop is a really, really big thing pagdating sa lahat ng series, sa lahat ng game. Kasi minsan sa drop pa lang makikita mo na kung sino yung may advantage sa may game. So I still see Geek Fam na sabihin natin may disiplinang esports nga talaga pa rin dito yung Geek Fam. This weeks, parang medyo naglaylo. Feel ko sa kanila parang may ine-experiment sila eh. For Geek Fam. They keep on picking Chang'o. When Chang'o, given yung kanyang damage, pero yung mobility is kind of questionable against dun sa drop ng kalaban sometimes. Pero interesting yung ating tail of the tape ngayon. It's gonna be Tets and Dogmen. Almost same position. Almost same yung kanilang KDA. Pero yung pagkakaiba nila is yung kanilang playstyle. Net worth average para kay Tets mas mataas. Ibig sabihin, mas nandun siya sa greedier side ng 1-3-1, doon tayo sa lagi nagka-clash, di ba? While eto na mga Cignal Ultra, bumabalik sila sa classic movement nila, the 1-2-2, of course, the basic hero nang nagagaling sa kanila, which is, hindi nila magatalo ng strategy nila, lalo sa bagong meta na 1-3-1 rotation. So, it's more about how you make the plays for the team. Exactly. Specifically for its team. Kasi parang kaiba talaga yung kanilang gustong gawin. Kasi farmer type talaga Cignal Ultra. We know that from back in the day. Geek Fam, they won a team fight. But this time, a clash has to happen. Sino ang mas magaling mag-execute? Sino mas magaling mag-rotate? And eventually, mag-close out ng game. Ngayon, ito nung. Sino ang sa tingin niyong mananalo? Kanina, inuna natin si Yasu, Google natin yung kanya. Prof, ikaw muna mauna. 2-1 Geek Fam. Ba, ang bilis parang talagang pinag-isipan 2-1 Geek Fam para kay Prof. How about you, Yasu? 2-1, 2 sa mananalo. Safety. Bakit ganun? 1 sa talo. Bakit ganun? Teka lang. So, you're saying na 2-1. I want to go for 2-1 Geek Fam. Pero I feel nagigil talaga din dito yung Cignal Ultra. Okay. Kasi they really have to makahabol sa ating... They have to makahabol. Yes. Kumbaga, parang nakakawa si Coach Randall. They need to make habol na this time. They have to make habol talaga. They have to make Very win well. na sa last. Perfect. Maraming salamat, Yasu and Prof. B. This time, papasa na natin sa malupit na tandem, Shinbu and Bombers. Please take it for our series number 2. Ladies and gentlemen, points to just to get to sabihin natin yung upper bracket ng ating playoffs. Everyone is playing for the playoffs right now at kung ikaw ay totoong fan ng MPL, the upper bracket really matters. Noting the fact pa na this is the second to the last week ng MPL. Gets? Isang linggo na lang ang natitira after this one. So, kumbaga, lumalaban yung mga teams natin. Nandito na naman tayo sa El Clasico moment na kapag mga huling linggo ng MPL, nakikilahok ka hindi para manalo, hindi para makalamang, kundi para mabuhay. Para mabuhay. Ayun na nga, it's a fight for survival. Right now, Cignal Ultra, we don't really have a way to say na talagang laglag na sila. Some of the people say talaga na ganun na nga daw yung mangyayari. But right now,
Cignal Ultra, let me give them the benefit of the doubt. Oo. They're not looking that good, pero they will do everything to actually leverage themselves para ma-maximize sila kung ano man yung tsansa na meron pa sila ngayon. This is very rare. This is very rare from Cignal Ultra. Again, ilang season na ang lumipas mula sa MPL. Ngayon lang natin nakita ang Cignal Ultra. Simula pa nung dati nilang pangalan as a team, which is, Digital Devils, di ba? Hindi sila bumagsak sa top 4. Pero having them, trying to cling in, trying to qualify for the top 8 man lang para makapasok sa playoffs. Para sa mga fans, hindi natin madalas nakikita. And at the same time, this is the first time na makakita tayo ng possible elimination ng isang kampiyon sa regular season. Yung pa, no? Previous champion, di ba? This is a previous champion. So, hindi sila pwede baliwalain. Pero right now, kung ikaw ay nasa taas, paramdam ko, tinitignan mo sa baba yung Cignal Ultra ngayon. You have to watch out, guys, kasi for the longest time, since Season 1 to Season 3, meron tayo laging, kumbaga, parang finalists, no? Yung previous champion, nakakapasok siya sa top 4, sometimes nakakapasok sa semifinals, di ba? Nangyari lamang yun nung Season 3. Nung natalo yung Cignal Ultra coming in from Bren Esports na nagharap sa finals ay ang Bren, tsaka Archangel. So, eto, ang daming mga pwedeng bagong mangyari. Mga bagay na hindi nyo pa nakita mula sa MPL. Anyway, let's head on to the draft. Again, Geek from PH, one of the newer teams right now, trying to still find their proper group dito sa ating regular season. For Cignal Ultra, I have this feeling na parang babalik sila dun sa mga roles nila. Just seeing the heroes right now. Si Few dito, pinili yung si Lina. Si D, kinuha yung Rock. Those are the picks na parang alam mo nang sila yun eh. Napamahal no? Ng mga dati, lalo na yung si Lina para dito kay Few. And of course, kung hindi siguro nakaban, kung hindi siguro nakaban yung show dito ni D, it might not have been a Grak, no? Baka yung banking sinecure ni D dito. Of course, after the ban ng Cignal Ultra dito, which is the export, also the Kufra, ang pinili naman ng Geek Fam, not hesitating, not thinking twice on picking up the Kimi, and of course, follow it up with two fighter strategy, which is a Terizla and also the Thams. So, Geek Fam PH dito, they're actually trying to make the most out of the weakness na pinapakita ng Cignal Ultra dito. Because the thing about the meta right now is ang daming utility na mga fighters na ginagamit. Yes, and yes. alam dito ng Geek Fam na yun yung nakakatawa sa mga fighters ngayon. Mga fighters, pero ang taas ng utility. Ang taas ng utility talaga nila. Kung iisipin mo, look at the wave clear of these guys. Yung tanking capability. Tanking capability. 90% damage reduction for Terizla. Tapos yung thumbs dito, meron siyang papakunat ng sarili niya. So, you can't really say na kapag pumasok sila dito, they will only deal damage. Parang kapag pumasok sila dito, may tangka na rin nakasama. May frontline na sila, which is a heavy requirement for the Kimi, which is their first pick. Yeah. Cignal Ultra dito will go for the Leo Mord. This is new to me. Kasi kung iisipin mo, for the longest time, si Yako ang nakikita natin gumamit ng Leo. Mord, Right now, sino ang gagamit ng Leo? Eson ba? Probably Eson. It's a possibility na si Eson nga ang kumawak niyan. Kasi Tats Lolita yan no? Tapos we have that mage again, or probably another core role onto Disenia. Of course, just a quick mention din ng mga bands dito. We got the Lilia remove ng Geek Fam. Habang Hayabus naman ang inalis ng Cignal Ultra. For the final pick, that would be another embattlement of their frontline, which is the Esmeralda. At paparesan pa ang Kimi sa kanyang lane ng Digi. This is a very smart move coming out from Geek Fam PH. Ganda nga Kinuha nila yung Digi over Estes, just realizing na hindi na ban yung Estes dito. And titignan mo yung heroes. You have, sabihin natin, Terizla, Thams, and the Esmeralda. Lahat yan Estes enabled. Pero kasi, kailangan mo tignan yung damage output dito nung kalaban mo. Once you have the Leo Mord, kapag ka bumagsak yung buhay mo ng 30%, lahat yun crit. Hindi kaya habulin ng Estes yun. Totoo. So, ang ginawa nila dito... At pag kumpulan kayo, nag-AOE yung crit, nag-AOE yung crit. So, ang ginawa nila dito parang Shinbu, sabi ng Geek Fam, kung hindi namin kayo kaya talunin sa burst,
talunin namin kayo sa isang laban na wala kayong disable at kaya namin kayo laruin. Oh, El Clasico nga eh. Not to mention yung lanes din ng Kimi dito. Parang secured na just because there is the Digi. But of course, alam din natin na kaya din naman may Digi. At first hand, alam na natin to. Nakita na natin to nung nakaraang mga metas din. May lulita rin kasi yung kabila talaga. Yes. You know, sige. Instead of the Estes, let's just go for the Digi. Let's not fight toe-to-toe in terms of sustain and damage kung sinong mas mabigat. Mang-counter na lang tayo diretso. Huwag tayo pumayag na mabagsakan tayo ng mga crowd controls na dinadala dito mula sa Cignal. Lalo pat Tets is very proficient din on the Lolita. Okay, but at the same time, I'm leaning towards, sabihin na natin dito sa draft ng Geek Fam. Kasi mas maganda talaga yung pagka-formulate nila. Pero there is also a chance for Cignal Ultra to bait out the Time's Journey sa pamamagitan ng Abyssal Arrow. But Shinbu, let us go for the team rundown. Ano? Si Diggy. Oo. Kahugis ata. Kahugis. Kumbaga, ano, no? One with the hero. Oh. One with the hero. The Pero head, nung the head nagbalik, and hero that shapes together, stays together. Yun na lang. not to mention din na nung nagbalik si Wynand on the professional play, di ba? Alam naman natin na pinaka-veteranong player dito ay si Wynand pagdating sa esports, not on Mobile Legends. Digi, ang una niyang kinapa, pero gera sila kaagad dito, mga kaibigan. And Desanya getting caught out. Desanya dito will be the first blood of the game. Geek Fam dito, ito yung start na hinahanap nila. Get one hero, take down one turret. That is how they play. Ganito laruin ang isang Kimi na lineup. Yes, of course. And of course, the Kimi will also be easily pushing this top lane. Outer turret. Mukhang with the wave clear that they have, they can easily work on that one. Habang may dueling naman na nangyayari dito kay D and Docman. Docman missing on the first kill onto D and just gonna be casting that towards the minion wave in the mid. They are looking really hot right now. Geek Fam PH. Ayaw talaga nila bigyan ng breathing room tong Cignal Ultra. They will go to the mid lane. Try to take down another hero. Kapag ka nagawa nila yon, they might just try to go for another turret. Yun yung ayaw dito gawin ng Cignal Ultra. Kasi kung iisipin mo, in terms of the economy ngayon, syempre yung mga creeps, yung respawn ng mga monsters natin, hindi pa ganun kadami. But at the same time, if you can amplify it with your turrets, mas magiging mabilisan, pero why not almost getting caught out? And look at that save! Sobrang bilis. May araw pa tumama dito para sa Esmeralda natin. Hindi na nga nakapagbigyan ng chance na makakuha at makaregain ng shield. Docman here may kunat nga ba? Cignal Ultra, nakakuha ng dalawa. Mabilis yun. Trap si Docman dito. Pasok si Tex. Charge in na. Ista rin si Docman. Why not nag-respawn? Pumisa ang itlog. Dumating kagad si Eson at tinulak yung Digi noon. With the time journey getting proc there, no chance for Geek Fam to contest and the turtle will go to Cignal Ultra. Very nice move coming out from Cignal Ultra. Nahuli nila yung dapat ma-pick off nila for the first instances of the fight. But right now, Eson and Escanor having a bit of a fight. Pero sabi ni Eson, mag-back out ako dyan. Wala na akong wala na akong Phantom Steam. So parang on the right groove. Hindi lang parang. So far, on the first minute of our game, Cignal Ultra here is on the right groove. That is a major team fight wonder though. But look at the gold here. Look at that just because of the domination game na pinakita dito ng Geek Fam. Onto the top lane side. Kaya pa lamang pumantay ang gold. Nahuli pa si D noon. And of course, the ultimate will be casted ngayon because there's no chance that he can win that fight. That, magandang move yun galing kay D. Kung papansinin mo yung ginawa niya doon, he knew that he had the wild charge. Pero ang ginawa niya muna, pinilit niya si Docman gumamit ng penalty zone. Ngayon, sabi ni Docman, sige gagamitin ko na. Kung wala siyang wild charge ng mga panahon na yon, makukuha namin yung kill. Pero sabi ni D, nope, may wild charge ako. Sinayang ko ulti, sasayangin mo ulti ko, sinayang ko din ulti mo. Ult for ult, and actually very curious kung sino may mahabang ult dito. Mga kaibigan, Docman without any penalty zone, di rin, na wala namang pang wild charge doon. Hinahabol niya lang itong bato. O, di ba naglalaro lang sila? Di ba trip to Jerusalem? Wala, pareho naman silang bato eh. Pero kasi men, kapag may mga ganyan, yung mga ceasefire, yung mga tigil putukan, panalo Cignal Ultra eh. Bakit? Kasi meron sila Abyssal Arrow eh. Ay, oo. Kapag more chances of throwing the arrows, more chances of hitting. Para lang yung raffle. Parang raffle nga lang. Parang raffle lang yan. Yapi. Tapos pag nabunot ka, diba, may kasamang tax. Let's see here, Numino Blast kaagad. And of course, biglang binuksan dito. Di ba, aling Wynand, ganyan time journey. Wala pa rin pa tayo. Mga babadilogs, gonna be the two-man ultimate coming in from Docman. Napisa, masaga buko ng Selena dito. Di nag-follow up. It's gonna be the terrace lang. Docman going down pa rin. Geek Fam with a fight here. Double kill locked in by Curl Z. And I think this will be the turtle to be taken in by Geek Fam.
Cignal Ultra overestimating their damage a bit. Dogmen dito, yes, the takedown nila, but at the cost of 3 heroes para sa side nila. Again, may damage doon si Kingpin. Tsaka si Curtsy. Nakakalibre dito yung Esmeralda tsaka yung Kimi. That is one problem. Baka may maling basa ngayon ang Cignal Ultra doon, and that could lead for Geek Fam to actually take nice control of this game. They have a 3K gold lead. 3K gold lead dahil lang yun sa turrets, Shinbu. But right now, si Escanor dito, dahil wala na yung mga first turrets ng lahat ng lanes, he is free to go anywhere. Pala, no? Yun yung tatak ng isang Thames. Na kapag kabukas na yan, at wala ka nang iniisip na turret, pwede mong gamitin yan as a way na makalabas ka doon sa may mga danger zones. Yeah. And not to mention, hindi ka locked sa isang lane. And now, ang ganda ng sitwasyon ni dito, ni paring Thames. Thames here, Escanor has the Bloodlux Axe already available. And on top of that, because of just this 2-1-2 KDL lock-in by the Esmeralda, very close enough to building that Feather of Heaven, not to mention available din sa kanyang Calamity Reaper. Lumabas si D, hindi nahagip at naabutan yung turtle dito. Naglakad na lang si Dio, napadaan lang yung crack. Kayo naman. Okay, 1-1 na sila sa turtle dito. Yun yung isa sa mga pinakaayaw mangyari ng Cignal Ultra. Just knowing na snowball lineup yung ginagawa dito ng Geek Fam. You can't really afford to give them yung turtle. Nakuha nila yung una, yung pangalawa, kamuntikan nila i-contest kasi nandun si D sa isang spot na hindi siya makikita, pero medyo late yung kanyang pagpasok. Actually, paborito talaga ni D mag-contest ng turtle. Ever since nasa habit niya talaga magtago sa may side brush. One of the guys na very mindful in securing this kind of objective momentum there, done in by Eson. Pero ang problema dito, they're totally losing this inner bottom lane turret. Pasok si Curtsy, mga kaibigan. Bottom lane turret gonna be destroyed. And that's the job of the Kimi completed. Layo muna ang mga taga-Cignal Ultra. Alam nila na hindi rin sila pwede lumaban. Dogman dito, kinain niya mga kaibigan yung Rhapsody. Kinain niya yung Rhapsody. Masarap naman ata talaga yan. Dead Sonata, binato na ni Few dito, but the damage isn't really there. Wild Charge will be there. Pero mahuhuli ni Few. Actually dito si Esmeralda. Pero down yung time journey, they can complete this chase down. Eson here, puts in the stop. Hindi naagip si Dogman doon. Habang nangi-slow lang yung mga slaughter sites din ni paring Escanor. Nakalayo ngayon nakatakas ang mga taga-Geek Fam of 6 minute, 56 second Wing of the Apocalypse Queen onto Dogman. And kakakuha pa lang dito ni Few ng kanyang Bloodlust Axe. Dogman dito. Medyo nahuli siya pero they won't really force that kasi yung penalty zone, kapag ka nabato sa kanila at nagkumpul-kumpul na naman sila, there is a chance na tumumba yung dalawa sa kanila just because meron turret dun sa may area. Jubos yun. Oo, talagang mataas yung chance ang dalawa makuha pa dun. Mga kaibigan, 4-4 tayo ngayon and the gold lead of Geek Fam is still being stayed or maintained at the 4K mark. Also to mention that on top of the Apocalypse Queen, buti na lang yun yung first item pala dito talaga ni Dogman. So just because alam niya na meron tabs din na nagro-rotate na, really big greedy at the composition and just dinerecho na kanya yung Apocalypse Queen kasi he knows that the next set of fight will be requiring him to be into the front line. A turtle is now up. Manamit ng maikli, pero sinisendan ka ng stars, di ba? The audacity, ladies and gentlemen, to send stars. Magic yan. Magic. Basta the audacity. The audacity, ladies and gentlemen. Alam mo makaramdam ko, hindi nyo alam sinasabi na. Pero the audacity. Let us see here, the Barbiel getting cold, dueling up with Eson, and clearly counter at Inferno, no chance of winning that one, lalo pa hindi mo madadala sa 30% yung buhay ng Thames dito. And naglalaway na ngayon mga kaibigan si Rockhart, gustong-gusto niya yung skin na yun, nakakaramdaman ko na. Courtesy dito, umahabol, Tets almost mowing down, Flicker will be used. No Luminant Blast Flicker for the next fight. Dogman dito, nagkaulian pa, why not mga kaibigan? Just throwing the reverse time, pero hindi pa rin mani-takedown si D just because D, mataas din yung kanyang level dito. Mataas din yung kanyang level dito. Baring Butters, I do feel na yung Cignal Ultra hindi na napagbibigyan ngayon na makalapit sa Geek Fam PH. We need a very nice Luminant Blast. We need a very solid set. Pero si D, the campaign is still continued and carried on for this Lord. Pumupwesto siya pero hindi siya atrasan dito ni paring Kingpin. Why not din na bumakap para hindi mabakapan dito si paring D habang gumero naman sa amin ng mga membro ngayon ng Cignal. Kulang pa rin. Tododuin. Escanor here na hindi nagpapapansin ng kanyang damage, ladies and gentlemen, as a few getting destroyed. Bonus na lang si Granger at double kill and lock there by Kurt Z. Men, sobrang kunat ni Why Not.
Sobrang kunat ni Wynat. Nabuhay siya kay Few. Mas makunat pa siya dun sa manager nila. Ayaw magbigay ng jacket. At ayun na niya ako ngayon. And that's it, ladies and gentlemen. They will sustain this artillery minion. No one would want to give any rounds away in this MPL. And that is the round win here by Geek Fam PH. And Geek Fam dito, 1 win away from taking the series dito sa Cignal Ultra for a 2-0. Remember, this is life or death situation for Cignal Ultra. And for Geek Fam, this only means better positioning pagdating ng playoffs. Isang napakabigat na hangin ang umiere ngayon dito sa ating venue para sa fans ng mga taga Cignal Ultra. That is clearly not the shape that we've seen and we've celebrated Cignal Ultra in. But so far, it is what it is for the game. Geek Fam totally dominated that one. On a performance rating ng 7.9 para kay Kingpin dito. Parang hindi man lang na problema ang Kingi. Men, nasa tapat natin si Yako ngayon. Kanina si Yako umingiti. Oh my God, ngayon, ladies and gentlemen. Well, we get the highlights. Yeah. Well, we will see. We will see. We still get the game 2 to be available and anything is still possible once you are all spawned in dito sa Land of Dawn. But talaga, so far, kanina sa laban, I didn't see any parts there na may lamang yung... God! God! Huwag mo kami kunin, God! Konti pa lang po yung nasa shoutcast namin! Hindi pa po ako kumikita! Minimum wage pa lang po kami! Ayun. Ang pakalakas ng ilaw! Well, di na natin nakita yung highlights. Napakalakas ng ilaw at nalaman yung minimum wage na talaga yung mga caster. Hindi ko alam, mga kaibigan. Alright, that is one... Grabe. 1-0 in favor of Geek Fam, ladies and gentlemen. It's we still need to actually try to figure out then kung paano nga ba, ano ba yung chance dito may bawi yung Cignal Ultra. Again, the lineup sa first hand sa unang tingin ng lineup, pwede ko pa rin masabi talaga, lamang doon yung lamang doon yung Geek Fam kasi ang solid ng Terizla. You have to remember that Terizla is one of the first priority picks naman ng laro natin. They got everything that they want in their front line, 'di ba? Esmeralda. Pero alam mo yun, parang hindi dapat ganun ka-one-sided yung game na yun, 'di ba? I think it's the willingness kasi ng Geek Fam to pick out of meta heroes. Na para sa akin ngayon Rafaela is better than Diggy. Estes is way better than Diggy. Pero ang sabi dito ng Geek Fam, hindi natin kailangan sumunod sa meta. Ang kailangan natin kunin yung hero na makakatulong talaga sa atin. Pinili nila yung Diggy even though it's outside of the meta. And they got their success. Ito nga yung sinasabi natin. You shouldn't really follow a meta just because ito yung sinet ng mga ibang tao. You should break the meta. Do not become meta minions. Be the meta creators. Kayo ang gumawa ng sariling yung trend. Find your own identity sa MPL and you will do great. Oo, pero again yung Geek Fam, isa rin sila sa mga laging teams ng MPL. And yun nga, so far yung Geek Fam, minsan may mga kaiba talaga silang picks, 'di ba? Na dinadala even on the past matches, 'di ba? On the past weeks natin dito. I do feel kasi na parang hindi talaga ganun ka-familiar si Why Not sa iba pang supports. No? Yung mga healing supports. That could be one. And ewan ko, of course, if you want to go into the playoffs, more so pag nasa playoffs ka, at least man lang, kung hindi mo susundan yung healing meta, may counter ka for it. Diba? May counter ka. And at the same time, ito yung naging trend ng MPL Those teams na sobrang bago ng meta, na nagbago yung roster, nagbago yung playstyle, sila yung nakakuha ng success. For example, Onyx, Sunsparks, they're getting a lot of success right now just because they have one new player sa side nila. Even Bren, dapat kasama din sila dito siguro kung hindi sila nagbago. Pero right now, just knowing na meron silang ibang bagong player na si Teng, it changed up the playstyle, hindi sila naging predictable. For Cignal Ultra, nothing has really changed. So, parang ano nangyari dito, what can you change without re-rostering? Probably the playstyle, probably the drafting patterns, probably the heroes na pinipick mo. Maraming ways para hindi magbago ng roster pero you can find that change. Even, for example, even Archangel is having a really hard time right now getting those points. At nasa top 8 sila dito, which is technically parang
nasa danger zone na kayo eh. Oo nga. And, ewan ko, especially kung, para sa akin no insult, pero para sa akin, ang pinaka-simpleng strategy sa ML is actually a Kimi strategy. It works really well talaga. But at the same time, solid niya you can't really run a Kimi lineup without the perfect chemistry. Oo, yun na nga Tsaka actually, may, again, kaya maganda yung Kimi strategy kasi nga early game, alam naman natin na maikli ang Mobile Legends. Mobile Legends is a game not designed to drag out the game and fight for the late game. Wala pa rin ganong composition sa Mobile Legends. Yes, merong late game hero. Pero walang composition na, ay wait guys, ano muna tayo ha, dahan-dahan muna sa early game, babawi tayo sa late game. Wala pa rin ganon. Kaya naman talagang preferred si Kimi dito. Kaya naman, ang weakness niya lang is nagpa-plateau siya. At kapag, yun nga, walang magandang frontline, or hindi nakapaglaro accordingly with the Kimi. Ayun, one of your key strengths sa team. And that is one of the main reasons why Claude doesn't really get picked. Claude doesn't really get picked kasi comparing Claude to the other marksmen, sabihin natin Ranger or Carry, yung dalawang binanggit ko, meron silang innate ability to fight into the early game. Yes. Claude, wala. The only time you can fight with the Claude is when you pick up yung Demon Slayer sword mo. And that is only for one ultimate. And minsan nga, kulang pa nga yun eh. Diba, naalala mo nung time na malakas si Claude, yung time na yung BMI niya hindi pa na-nerf, diba? May requirement pa nga daw na, kaya inaagahan mo yung Demon Hunter sword para kahit papano, the keyword is kahit papano makalaban ka, pero ang tunay talagang power spike niya, hindi one core item, diba? Nire-require pa yung golden staff. He needs a golden staff. Just get the extra hits and at the same time, i-stack mo yung first skill mo. When you get 10 stacks on that skill, more or less you're gonna deal maximum damage. But at the same time, kung napapansin mo yung Blazing Duet mo, walang binabawas, that means you really have to go back to the jungle. You really have to go back into the lane to farm again. So that means, dinelay mo na naman yung teamfight capability nyo. Yun nga yung weird kay Claude, no? Kailangan niya mag-farm, pero yung ult niya, pang teamfight. Blazing Duet. Anyway, we go back. Clearly, walang magiging Claude dito sa laro natin. We have a Terizla ban there by Cignal Ultra. I like that one. I really find Terizla very strong na talaga. Simula pa ng MSC and even stronger now. We got the Cho pa rin na ni-remove dito as the first pick priority ng Cignal Ultra will be set onto the X-Board. Geek Fam naman, ayaw nila ipa-first pick ang Kimi. Wow, ayaw nila ipa-first pick ang Kimi tsaka Harit. These are pretty basic anti-blue side na ban. They know na kapag ka nakuha ng Cignal Ultra yung Kimi, they are gonna have a hard time. Kasi isa sila sa mga pinaka-successful na nag-run ng ganyan lineup. And whenever they win a game sa MPL S3, it's probably with the Kimi. They know how to run that. And kung sasabihin natin dito na bakit nga ba, if you would look at the chemistry ng team na to, para sa akin, ito yung pinaka-tightly knit na group na meron kasi sila lang yung wala talagang binabago sa roster nila. They've been here for like 4 seasons already. Na yan pa rin sila. Yun na nga eh. So, sa mga sumusuporta sa Cignal Ultra, lalo na sa mga nandyan sa ating stream, sa mga namimirata, mga kaibigan. Kahit nanonood kayo sa pirata, supportahan nyo pa rin yung mga teams. Ladies and gents. Okay. Supportahan nyo kasi kailangan talaga ng mga teams yan. Malaking bagay yan. May epekto rin yan. Ladies and gentlemen, for the lineup mentioned lang, we get the Thaps, Esmeraldas, which are being done. And of course, Kufra Grak, very strong frontline pa rin yung Geek Fam dito. And still, no Estes, no Rafaela. How do you fight this? I mean sa Geek Fam pero yung ultra. Eto paring Shin. Alam ko mahilig ka sa Selena, pero sa totoo lang, the only one you can burst down here kapag nakaan ng Abyssal Arrow, it's going to be the Kagura. Well, there is a probability na Estes yung matamaan mo, pero para sa akin, napakahirap gawin nun. May Estes ba sila? Walang Estes? Pwede, Esmeralda pala. Hindi Estes. Pagka Esmeralda tinamaan mo, there is a chance na ma-takedown mo siya. But at the same time, pero pag di mo na burst yun, pag tinalunan ka, nako, wala kang pangbawi. Pero kung isipin mo, kahit nga sabihin mo nakastan lang and you have the burst, anong kasiguraduhan mo na kapag ka nag-dash in ka doon, you go for the Garrote? Baka kalabas ka ng buhay. Oo, yun na nga. At anong kasiguraduhan mo na there is enough time for you to actually do 2 dashes na ma-burst down mo siya at buhay ka pa. Minsan isang dash lang magagawa mo eh. Look at the lineup na ginawa dito ng Geek Fam PH. Sobrang kunat. Yeah, it's so kunat.
kunat na lineup. Kunat talaga. Not to mention, Rafaela here, the only one that can benefit, I think, from the Rafaela is the export. Curious about the Akai. I feel na mas maganda yung composition nila nung game 1 kumpara sa game 2. Anyway, it is what it is. Let us dive into the game, guys. On the blue side, I have Cignal Ultra. SM here for the export. Di naman para sa Rafaela. Few here on the carry. That's for the Akai and Tisania. Syempre sa Selena. For the side of Geek Fan PH, going to be Escanor na umuwi gamit yung Tams Courtesy dito falling very low. Docmen on the Esmeralda. Docmen dito will be playing the Kufra. Why not as the Grok? And Kingpin will play that Kagura. And ito na nga yung sinasabi natin. May certain na hugis na hinahanap si Wynat kapag pumipili siya ng hero. Ano? Tingnan mo yung bilog. Big spell ulit, di ba? Shaolin ML. Shaolin ML. Wala rin kay paring Wynat dito. But yeah, you can actually see how our teams are playing this one conservatively. Nobody's going for any early invade. There's a good sense for that on the Cignal Ultra side. Lalo pa sila naman na may carry dito. I still believe na kapag may late game, okay pa rin ang carry. Arrow onto the Kagura. And Kingpin dito, they're trying to run away. Docmen, mga kaibigan, trying to go for the save. The heal is there. Docmen dito still trying to fight. Abyssal Arrow won't really hit. Dito trying to go in. Dito will get the kill. Flicker in. What a play. Cignal Ultra dito gets the first 2 kills of the game. And that is a very clean 2-0 there coming in from the Cignal Ultra, making good use of the juggle, using the heal as well kay Rafaela. Si ano nga dito paring D, nag-dive pa nga ng konti. And yun mga kaibigan, yung top lane kanina, it was Geek Fam's control using the Kimi. This time, ibang story mga tol. Alam mo yung galawan na yun? Oh. Yung nag-flicker in para makakuha ng kill. Kaya ano yun Oh My Venus yun Oh My Venus si Oh My Venus pala na With the Rafaela, no? Pero, just looking at the idea na Geek Fan PH dito, they really have high HP bars. They have high, sabihin natin, damage reduction. Pero kasi, kapag umabot ng late game to, they don't really have a way to answer with the carry. Yeah, with the carry. To answer the carry. I don't think so. Then, unless may burst talaga magawa dito of the Kagura. But you have to take note that Kingpin already has the one with the death here. Docmen, mga kaibigan, that's dead. Hindi pa. Pero, mukhang makukompleto nga with the X-Boards. Firaga, going for that okay, finisher. Nice play coming out here from Tets. Tets dito, gumulong sa may gitna. Inipit niya dun sa may kantong-kanto. And Cignal Ultra dito, they really trying to find an answer para kay Tisania na kapag ka may tumamang pana, sinasamahan nila. Yeah, and this is very nice. Sabihin nga natin na ang hirap naka-burst ng Selena sa larong to. Pero kung early game ba naman ang usapan, hindi malabo yan. Pero yun nga Kuya Shane, ang ginagawa naman dito, sige, tatama ako ng pana. Kapag tumama ako ng pana, Eson o sabihin natin, si Few, ikaw bahala mag-damage, hindi ko kakayanin ni Burst mag-isa to. Hindi kasama-sama sila. Pero that means they're really giving up, sabihin natin, lanes as well. Kasi when you're piling up your cores into one lane just to get a kill, that means one lane is open. Pushing. Yeah, is pushing. One lane and is pushing. Clearly yung resources no napupunta sa kabilang team. So that is the quick assumption there. You have to make a nice surplus para sa lane na pinapadala nyo ng napakaraming membro at dito yun sa taas, mga kaibigan. Nagkas si Docmen, wala ng pantalon, and that is actually available for Few to clear the minion waves ngayon. They will be backing out. Everyone is just steady, nag-aambaan lang, pero iba ang kwento dito sa may baba. Double kill. But was that a 2v1? That was on the bottom lane, si Courtesy. Is that a 2v1? That was a 2v1. Look at the placement dito ng side ng Geek Fam. Walang makakatulong talaga sa kanila doon just because si Kagura nasa taas, si Kufra nasa taas, si Thams din, and si Why Not nandito sa may gitna. That was a 2v1. And this isn't really the start na sabihin natin, they got a good start. But Esmeralda, when you want to carry that momentum, hindi yun yung mga moves na gusto mong mabigay. Yes, it's totally not the moves like Jagger na gusto mo makita, mga kaibigan. Although 1K pa rin, bumalik na naman ang Bitcoin para dito sa side ng Geek Fam. And mamaya, kanina nakita mo yung Bitcoin. The audacity, mga kaibigan, to actually just go 2v1 with Courtesy. Courtesy will find something. It's like magic. It's like magic. It's like magic. Okay. The audacity, pre. Indeed. Samahi ka mga pa, mga kaibigan. So, we have a pause being called here for our game, ladies and gentlemen. Not so sure kung saan man nanggaling yon, but
for a quick review lang na nangyaring game, I do feel actually, ang nakakalamang ngayon ay ang Geek Fam. But that is instantly just by sending a few members dun sa may top habang nakapatay pa. Di ba bumaligtad sila yung nagpadala ng resources sa may top lane side. Habang yung bottom lane side naman, mag-isa yung Esmeralda, siya pa yung naka-double kill. Yeah, and ito talaga kasi yung kailangan abusuhin ngayon ng Geek Fam. They have the early game potential na hinahanap nila, and all of the kills na nakuha dito ng Cignal Ultra was because of one arrow hitting a hero. And kasi ngayon, kung isipin mo, tama yung sinabi mo wala pang mga items dito itong mga tanky heroes na to. So in terms of just, just having, sabihin natin dito, yung capability na humarap, and we are gonna see a Hurricane Dance. And napakita mga kaibigan yung gumawa ng Hurricane Dance. Yes, and that was a very good camera angle. Yeah, instantly mga kaibigan, you get Desainia saying his goodbye. Nakaisa na naman dito ang Geek Fam PH. Ladies and gentlemen, I did mention na ang nakakapuawi na naman, nakakalamang sa larong punto ay ang Geek Fam. Ang ganda ng simula ng Cignal Ultra. That was a 4-0. Pero nakakagulat talaga yung mga ganitong mistakes. It's not even small. Lalo na sa ganitong early time ng ating laro, it is actually big and significant and impacting. Oo, pero para sa laro natin. Kufra going in, si Pew dito, inahabol-habol siya ng onte, bouncing ball palabas, Dockman dito, just letting his teammates secure kung ano man yung pinunta nila doon, which is 100% to turrets. Indeed, 100% on the turrets, ladies and gentlemen. At the 6-minute mark, you can actually see na nagkakalapit pa rin naman yung gold nila, para steady lead there for the members of Geek Fam. And also on the Geek Fam side, again, we got the Esmeralda sitting on a 2-0-1. I could bet na meron na itong, obvious naman din, meron na yung Calamity Reaper. The question is kung meron na rin Feather of Heaven. Pero yung Feather Heaven dito, hindi ko pa alam. That was a double kill on the top lane. Rafaela dito getting caught out. D will go down. Eson dito with the fire missiles. And hinatak ni Curl TC yung sarili niya papunta doon. Hindi siya tinamaan, pero nilapitan niya. Sabi niya, practice lang. Para kunyari gumana mga kaibigan. There goes the knockup, ladies and gentlemen. But of course, baback din si paring Ison. Pinaga armor is already down. And that's the signal for Curl to go for the dive. That is the Feather of Heaven available na rin. Doon pa lang, Ison almost in kill range. They're good thing there is the shield. Yes, they don't get the kill on Eson, pero kills right now isn't really the top priority for Geek Fam. Oo. Alam nila dito na kapag ka napalit nila yung mundo ng Cignal Ultra, si Kare dito wala mapapag-farman. Wala na. And actually, ito na yung pace ng game. Batters, makunat na sila ngayon. Makunat na sila ngayon. Why not on the middle of everything? Why Church dito to stop the nakapatay. Mga kaibigan, it's susunod dito na hindi buhay ay si Dockman. Why not? 2 members already down coming in from Geek Fam. Cignal here, posing for a comeback. The arrow not connecting onto any targets though. Pero they still will continue to go for the chase. There is stats actually habang si Escanor naman ay naka-AFK farm sa bot. Cignal Ultra, they still really like this a certain playstyle na lalaban sila kapag may gamit na yung marksman nila. And they're not really picking those fights na ginagawa nila ngayon. Geek Fam dito, sila yung nag-force ng lahat ng pwedeng team fight. All of those 6 kills na nasa belt ngayon na Cignal Ultra was because of pick-offs. They don't really want to fight right now, pero kasi yung heroes dito ng Geek Fam PH, hindi ganun yung galaw Once someone gets hit by the Abyssal Arrow, ang gagawin nila lahat, haharap. Oo, iharang, di ba? Hindi rin alam kung sino man nanalo pagdating doon sa duel. There's Courtesy, nanalo yan sa 2v1 agad sa inyo. 1v1 pa kaya. Na-late na dating dito si Fanny. And View here, almost na-jeepit mga kaibigan. Hindi na natin nagtanan. Tets dito going in for the Hurricane Dance. Turns here with the Hurricane Dance nga naman. And of course, Dockman once again. Huli comes, flicker out. Ginawa doon ni Barik D. At kita mo naman ang lamang dito ng Geek Fam as they pull off the campaign in the bottom lane. This is this skirmish is probably gonna result into 2 turrets na makukuha ng side ng Geek Fam. The Lord isn't really up right now. It will be up in 1 minute. 1 minute and 5 seconds. Nasa ganon. So, ibig sabihin dito, kailangan nila magantay ng onte. And si Why Not dito magbabato ng Guardian's Barrier just to,
try and block si D. Alam nila na ginagamit na yung flicker kanina. Kapag ka nahuli na yun, 100% that is going to be a kill on their side. Tapos na, mga kaibigan. The grabs there goes the damage. Still committed for that spell. At nagbaback and forth lamang daw yung mga taga-membro ng Cignal Ultra, especially that they have the Rafaela. That is nice. Docman is down. Pero kita natin kung the-down team ba mga membro ng 4 na membro dito ng Geek from PH that decided to actually back off. And Kufra isn't really looking good for the side of Geek from PH dito. Kasi he is trying to get those knock-ups kay Few. Pero si Few dito nagiging matalino siya sa mga kanyang kinukuhang mga initiations. Pero mahuli lang si Why Not dito. Why Not will go down. That is a carry. That is a natural counter para sa kanya. And that is nice. Mga ganong classic pick-off para sa Cignal Ultra. Sa gold ay bumabalik muli sa kanila. Sakto pa, lumabas yung Lord. And now let us see as things get seated up into the map. Actually, medyo malungkot lang kasi yung mga nangyayaring pick-offs puro mali, no? Mga mistake ng bawat isa. Parang it's... Pasaan ng mali. It's really just a messy game. May pagka, both teams, they're actually having problems din converting those those aggressions sa ginagawa nila, those aggressive plays sa ginagawa nila. Tapos sila yung napaparusahan doon. Totoo. And all of the kills na nakukuha nila was just because they tried to go 2v1 katulad dun sa baba, 3v2, and they get punished kasi mas mabilis yung responde ng kabilang team. No, now what they need is to step up. Of course, eto na. Laban to para sa Lord, mga kaibigan. Todo-do ang mga teams ngayon na magko-converge. And let us see. This is one deciding fight to watch. As you can actually see, Curlsy and Docman pinasimulan na yung Lord. Nakapwesto ngayon sila paring D. Andun din naman si paring Tens. Kita nila lahat ng isa't isa. May konting damage. Re-engage dito si Curlsy. They're gonna go for the chase on D. Falling Star Moon. On to the Rafaela. Walang flicker yan. Walang flicker yan ngayon. He will get caught out. Docman dito trying to go for Few. Few dito. Masyadong mabilis ang utak. Sobrang advanced mag-isip. Why Not dito? Inahabol nila. Hurricane Dance, flicker out. That will be the play. Oh my goodness, Hurricane Dance has to save his ally. And Tets dito will probably be the casualty. Pero si Eso na sa likod. Pinakalikod mga kaibigan. Ginamit niya yung kanyang ikot din patras. And that gives the signal for the Geek Fam to start this load. Delete kasi sa ibang bansa yun, Pride Lizard. Kapit na kapit dito ang signal ha. Hindi pa rin sila umaatras. They still naman. Coming in from the Cobra. And of course, kita mo naman yung Selena ay mapupura. Si Curtsy wala nang pake. Diretso na lang sa Lord. Dito mga pre, and you also got that. Still positioning himself. This is a very heavy miracle kung ma-steal pa rin ito ng Cignal. At yun na nga, Geek Fam secures the Lord. May gamit ka kay Few, lahat finanel mo doon. But right now, kung wala kayong frontline at laging mahuhuli dito yung mga tanks mo or your tanks have sabihin natin, another agenda kaysa protektahan ka. Wala kang oras para pumalo. Kasi nagamit na din nila yung Purify ni Few doon. Just because of the Tyrant's Rage na ginawa kanina dito ni Docman. Kaya nga hindi na sumama si Few. Sabi natin kanina si Docman dito, hindi nagiging maganda yung performance niya just because handa sa kanyang Cignal Ultra. But, nung oras mga kaibigan, nanalingat ng konti yung Cignal Ultra, tumalon si Docman doon. Pinribble sila lahat. Oo, men. Alam mo kung ano nagawa niya ni Docman? Ano? Nakadakma. Tama naman. Dinakma yung dalawa. Dinakma niya yung bola. Alam mo yung mga galawan ng mga basketball player, hinahawakan pa lang ganyan. Tapos sabi mo, pre, laki pala ng kamay mo. Ganun na ganun yung idea nun, men. Matik kay Docman talaga. He who controls the rebound controls the game. Pero men, ginawa nila dito, paramdam ko, ito yung turo ng Geek Pump PH, yung turo ng manager ng Geek Pump PH. Ano? Lahat sila, pre, makunat. Yapping. Pakunatan. Mga kaibigan, that's another 2 minutes to be coming in from Docman. May imarbalit na pagkinagamit doon si paring Docman na maalam na. Of course, yung Tamus na wala. Sustain pa rin ang todo mga member dito ng mga Signal Ultra as they fight within the Lord. Curtsy, hindi mag-re-engage doon. And Ison still holding on sa kanyang mismong ultimate. Ladies and gentlemen, the inhibitor turret already down. At alam na ng Geek Fam na wala silang gagawin dyan. So ngayon, lalayo na lamang or maybe we'll fight. There's Fury engaging. Why not again nag-rotating? Tensir, walang ultimation. At lalayo rin pa si paring Docman. And that's it. Ladies and gentlemen, ang init ngayon ng stand-up pero Cignal Ultra will lose 1 inhibitor turret. Pero alam mo that fight, si Few gusto niya talaga lumaban. Oo. As in, alam niya na yun na yung pinaka-oras niya para tumulong, para humarap dun sa mga kalaban kasi kaya niyang patayin lahat yan. Only problem is,
Level wala na 15 resources yung mga kampi mo. Oo. Level 15 na si Pew. Okay na rin yung, actually, ang kasabay niya lang si Kurtzy lang. And sure ako naka 2 core items din si Paring View. Closer on her on his 3rd core item. Baka nga naka 3rd core item na yan eh. So, napaka-threatening ni View dito. Guys, we would like to tell you, ano nang sitwasyon ng larong to sa basa po namin. This could be anybody's game na. This could be anybody's game. Pakuntihan lang ng mali kasi we cannot sugarcoat it. Ang daming mali kanina. Ang daming mali na nangyayari dito. Tama Shin mo doon. We can't really sugarcoat anything that you're seeing right now. What we see is what we say. And to be honest, sobrang dami talagang mali na nangyayari dito sa game na to just because alam mo yon, the little things na ginagawa nila doesn't really add up dun sa pinaka main goal. Butters, full core item para kay Pew. Naka-Apocalypse Queen din. Nanigurado na ganun siya gusto mabuhay sa larong to. He knows na kapos yung protection para sa kanya. Went for the Apocalypse Queen. Well, Apocalypse Queen scales really well then with a healer on your composition. And para sa akin kasi yung dash ng carry, it's more of a combat trick than to escape. Kasi kung papansin na may ibang marksman natin, yung pinaka-dash doon ni Granger, it is a combat trick but it is very limited, so you really use it to get out or probably get the kill. Or pang-reset. Pang-reset. Pero si Claude, isipin mo, si Claude na medyo wala na sa meta ngayon, ano ba yung ginagawa ng BMA niya? So he can get to another area na sobrang safe niya. At kapag malayo. nag-blazing duet siya tapos medyo alanganan, he can just go back there given na hindi siya ma-stun or ma-silence. Pero kasi, ang carry, ang gusto niya, ginagamit niyan para ikot-ikutan ka eh. Just because yung Phantom Step, meron din niyang binabatong na isang physical attack. May isang bonus. Kaya nagiging reset eh. Kaya nga may reset yung Phantom Step. Kaya ang ganda ng Phantom Step actually pag duel dito sa carry. Kapag nakaka-second hit ka na, mag-Phantom Step ka para automatic port agad. Naka-port ka kaagad. Naka-double. Naka-golden stop. Diba? Pag na-rack up mo yung golden stop dito, automatic yan. Kada Phantom Step mo may proc yung true damage percentage. Let us see, ladies and gentlemen, another Lord Respondent dito sa ating mapa. Geek Fam versus Cignal Ultra. 1-0 na po in favor of Geek Fam. Cignal Ultra is clearly fighting for their lives here in this Game 2 of our second series. It's do or die for the side of Cignal Ultra for Geek Fam PH. They want to cement themselves as one of the new top dogs na meron tayo dito sa PH scene. Docman dito going head-to-head against Tets. Nako, why not here? Of course, the Wild Source getting burned. Na maalam na doon mga kaibigan yung kanyang immortality. D in the position, quite awkward. Nakatakas si D. Ladies and gentlemen, Kurtzy naman dueling up with Paring View habang binibisit nila at nilalaro din yung Lord. And now we got this bottom lane as well getting pushed ng mga taga-Cignal Ultra. Braminion Wave is a bit off on the bottom habang may iba rin na nagpe-pressure, and that's Geek Fam Stam who's pushing for the mid. Docman, Curtizi, Kingpin, they're in the territory of the Lord Here we right go, now, ladies and Docman! gentlemen. Pumasok agad sila mga kaibigan. Of course, Docman into the middle side. Di pa rin nakuli si Pew. At tumitira pa rin si Kurtzy. Gusto lang ikutan yung Lord dito. Doon siya kumukuha ng kanyang shield. Mga kaibigan, patay yung tapos agad coming from the Selena. Si Pew! Si Pew! Pew there is getting destroyed. Kurtzy securing him. And of course, you got Cignal nakabawi lang rin. Nakabawi ang Cignal dito. Kingpin's na trying to fight. Pero sa may gitna mga kaibigan yung Kufra. And that is going to be a team wipe for the side of Cignal Ultra. And the thing there is after the kill against the Tampus, mga kaibigan, pwede nilang matapos yung Torre lamang. Probably an inhibitor chariot with this kind of dead timers, pero tingnan mo ginagawa nila. Tinatangkap nila yung tira ng Torre. They want to finish this. The shortest dead timers at 14 seconds. Kaya nga bang tapusin ito ng Cignal Ultra? They're looking into the core. They really need some more. They really want to finish this! Cignal Ultra! It's going to be a 1-1! Wow! Grabe. That game was a roller coaster of emotions. I can even hear the English stream saying wow then at the same time. Oh my God. Wow. Wow. That wasn't really the cleanest of games for both teams. Pero, alam mo yun, hindi malinis. We're seeing Uncle Joy signaling the 1-1 already. It's in everyone's surprise din na nangyayari dito ngayon sa ating venue, mga kaibigan. Kahit ako di ko in-expect yun. And we are actually seeing Geek Fam dito. They're not
really in any sense na parang dapat talaga parang natalo dapat talaga sila doon. It didn't really make sense. Kaya sa totoo lang, they got View. View was the only one who can take those them down. Yeah. Pero by the moment that they collapsed on the View, after the kill on the View, and they thought they can fight, nasalo nila yung buong Firaga armor. Oh. Nasalo nila yung buong sabog. That was a fight that they shouldn't have lost. Yun nga, dapat hindi. Nagamit yung Hurricane Dance Oo, nagamit din No? Nagamit yung Hurricane Dance ang nagpapanalo doon, ang naka-clean up doon si Eson. Very interesting. I think may traps din. Feeling ko may traps din si Desanya doon. Nag-AOE lahat ng pwedeng ipa-AOE. Feeling ko. And you have to remember, they're building armor. Yeah. Armor against physical attack. Wala silang pang-defend against the traps here of Selena. That's why ngayon ko lang na-realize kung bakit ang bilis na burst ni Desanya dito, yung Thames Dead. Yeah. That could be one. Like, I actually, di na natin makikita yung item check, pero I doubt na, yan yung penalty fight. Sumabog Firaga armor. Boom. Sumabog sila bigla. Si Eson doon with the play. That was the last insanity, just going in. Firaga armor just popping out. Nag-overheat sila lahat. They went into an area na hindi talaga nila kaya lumaban. And that is going to be a 1-1. We will be heading to a game number 3. Crazy, ladies and Cignal Ultra. Fighting for dear life. Fighting for tournament life. Itong week 5 natin, napanood nyo yung laban kanina ng EVOS tsaka SGD, parang feeling ko buong team, tayo ngayon greatest games. Alam mo men, ito yung tinatawag na tapos na yung kapaan stage. Nagkaroon na ng kapaan lahat ng team. Not literally. But kung iisipin mo, the audacity man. The audacity for them na maging maging kampante sa sarili nila. And I think for Geek Fam, that was the only fatal flaw na meron yung light up nila. They had all the means to go in. And when you have all the means, sometimes for a lot of games, we do know that this is one of their best heroes. Napatunayan na nila to. This is proven and tested. 100%. Napagana nila to dati. Yeah. For the, sabihin natin, for the grand finals na napanalo sila ng championship, season 2. Ito yung secret weapon na nilabas nila sa may bread. Trademark na to. This is a trademark. Trademark na to ng Cignal Ultra, yung Selena talaga. The question here is now they're removing the dams. So, alam mo yun, I'm curious ngayon ko lang napansin na yung Cignal Ultra, they're not really big on the Kufra, no?
Parang hindi lagi talaga nila pinipili yung Kufra dito. So, they're thinking na bawasan yung front line ng Geek by removing the Thamps and picking it for themselves. But what happens is, again, empowered pa rin yung front line dito just because of the Kufra and also the Esmeralda. But they've decided na yung Rafaela sa kanila pa rin. So, they will just go for the Rafaela and it worked for the game 1. Namely, Cignal Ultra, Onage, and Archangel. Kung sino nga ba yung makakakuha nung top 8 spot natin and will proceed to the playoffs. Tatandaan nyo, ang trend ng MPL, when you're on the 9th and 10th place, you get eliminated from the MPL. Ang init ng sitwasyon talaga pag sa pang 9th and 8th, no? Doon talaga eh. Yung 10th parang nating tulis ka ngayon, nating gawin. Yeah, pero kasi dati scoring system tayo na 3 points, 2 points, 1 point, 2 points sa panalo, 1 point sa talo. Right, correct, minus wrong. Ngayon, right, correct, minus wrong. Right, minus wrong. Ngayon, right, minus wrong kasi tayo. So, wins minus defeats. Yeah, so, think about it. Pagka nanalo ka dito, you get points. If you lose the next day, you lose those points. Yeah, totally. So, yun yung nagiging great equalizer natin dito. So, not all teams are sure. Kaya nga yung rankings, no, Butters, napaka-erratic. Taas-baba kayo yung mga teams, mapapansin mo. Except sa tulad ni Onyx na hindi natatalo talaga. Mas gusto ko nga to eh. Geek Fam dito, they stick with that Estes pick dahil walang Leomord dito sa may kabila. If Cignal Ultra picks a Leo right now, it would be very greedy kasi ibig sabihin nun magiging utility thumbs to. Yeah. Which is not really gonna give them the utility they need. Yung utility thumbs kasi na ginagawa usually is okay? Bruno. Oh! No, it gets locked in, ladies and gentlemen. And let's go! Bruno! Si Bruno Mars, mga kaibigan. A very interesting drop here and there. Bruno is very strong right now, actually. Pero again, alam naman natin yung inherent weakness ni Bruno kumpara sa mga obvious na marksman katulad ni Granger or Carry. Granger might have been available pero prefer talaga nila yung Bruno ngayon. Well, the best part about Bruno, he's very mobile. Diba? He's very mobile na ngayon. At tatandaan natin mga kaibigan, ang mga soccer boy. Matitibay ang mga binti. Ang binti, Malalakas ang mga paa. Na nakakastan yung mga ganyan. Bruno dito getting picked. Si Bruno ngayon, ang ganda ng update sa kanya kasi realistic na si Bruno ngayon. 'Di ba dati ngayon pag bumabato ng bola si Bruno, pag sumisipa yung bola, bumabalik, pinupulot niya, 'di ba? Dati kasi yung Bruno may namumuong bola sa paa niya eh. Anli bola siya noon eh. Oo. Ngayon realistic na. Well, so ibig sabihin dito, shadow football. Shadow football probably. Shadow football. Yung yung sa European football, hindi yung American football. Ang American football dito kasi si Grak eh. Well, the interesting part there is that, kidding aside, Bruno is actually strong right now. The crits are higher on him, are better on him. Empowered yung kanyang auto-attacks dito as long as nakukuha niya yung kanyang bola. Pero kung squishiness pa ang usapan, it's still the same squishy Bruno back then. Kahit bago pa siya rework. So that is one question. Cignal Ultra putting their money on this. Well, it's Cignal Ultra eh. Naalala mo, diba? Parang naalala mo yung dating Cignal Ultra na pag pumipili sila ng bagong pick, tapos biglang gumagana. Yun yung fun na naalala natin kay Cignal Ultra. I get the idea why they picked the Bruno. Rafaela. Why they picked the Bruno. Kasi kung isipin mo, si Why Not dito, anong gagawin niya? Heal. Galing, Kapag kasi Few, hindi nila maabot at tuloy-tuloy yung abot yung kuha ni Few dun sa may bola. That means increased damage. Yeah. And there is going to be a time na kapag nasalo niya yun, hindi na mahahabol ni Why Not yung buong damage output na ginagawa ni Few. Pero kasi ang pinakakailangan isipin dyan is kung kaya nyo bang i-pick up yung fight na sobrang tagal. And let us see on this one. Tumalon ulit si parang Disanya dito. Nakuha nila yung combo. Nakumpleto naman. That is a good thing. Pero si Kingpin buwelong-buwelo sa kanyang bumbumpaw. Mga kaibigan, heal lang down. Ginagawa dito ni paring D-Dogman gonna be going down and on to Kingpin. And it's gonna be a 3-4-1. Cignal Ultra takes control of the first 1-minute game. Netong ating yan. Ito. Ang ganda na ginawa nila doon. But on the top lane, Few will get dive.
tutumba dito si Few just because meron ng falling star moon dito si Curtizy. Pareho nilang naparusahan yung magkabilang lanes. Yeah, big. So, at least may bawi doon, no? So, 2-3 tayo ngayon. Hindi pa rin nagkakalayuan ng gold. I'm just very excited makita lang yung transition to from mid game to late game kasi doon online dapat ang Bruno. Pero ngayon nadali si Paring Pew. So, could be one question. Eldo marksman to eh. Basta hindi siya makap ng ikalawang beses. Magiging okay lang din naman. And look at this. Look at the connection na meron sila dito. Why not will put his skill on the floor. Kapag nandun ka sa may loob, you will actually get stunned if you leave that circle. So that means, mas madaming oras dito si Bruno pagsispain ka. Literal, ito yung tinatawag nating, hindi naman, paramdam ko dahil nasa Southeast Asia tayo. Ano? Dapat natin tawagin yan, sepak takraw. Oo. Tayo lang naman actually sa Southeast Asia yung pilit na pilit sa basketball. Oo. Sa totoo lang, tayong sepak takraw. Sa totoo lang ang Southeast Asia talaga, mga foot sports ang ginagawa. Pero we will see, ladies and gentlemen, may Mobile Legends naman tayo ngayon. Nobody's rotating for the turtle, but you can actually see the distribution of traps delivered here coming in from the Selena of Disenia. I do feel na wala ring propensity na maging agresibo dito ang mga taga Cignal Ultra because they know that if they're gonna be fighting, it will be just 4v5s. Malayo pa bago sumama sa kanila si Paring Pew. Pero alam mo, si Pew dito nakapag-farm Oh, yeah. Kumbaga, naiiwan sa kusina si Pew dito. Kinukuha niya lang lahat ng pwede niya kunin. Right now, the turtle is really being contested by the side of Cignal Ultra. Yeah, ang may dito, parang way ahead is si Curtizy kasi nakaka-rotate si Curtizy freely between the lanes of top and also mid lane. At may kapare siya syempre ng Estes. So, they are banking on this Esmeralda getting fed. Pero si Pew di rin nalalayon. Kung level 7 si Curtizy, anytime malapit na rin sa level 6 itong si Pew. Here we go. They went for the jump, mga kaibigan. Onto the turtle document, mga kaibigan. 10% na rin yung turtle. 5% and it will be secured here by Disenia. And now, a bit now going onto that Lilia. And dalawa na nakuha major objective. Oy, tinamaan na Bisa Laraw! Grabe naman dito. Eson, mga kaibigan. Umalis na siya dito. Disanya getting caught out. Disanya dito. Sinusubukan tumakas but the heels are there. Falling Star Moon. Napadod dito kay Eson. Eson will go for the jump out. Eson dito with the slaughtering sights. Pero tutumba siya dito ng Teresla and that was a successful skirmish for the side of Geek Fam. Geek Fam, yes. An answer skirmish. Take note na yung Lord nakuha dito ng Cignal Ultra. Ang problema lang, instead of 1, 2 ang nawala from the Cignal. So, kung 1-for-1 man lang sana, that could have been okay. Pero ang nagpalala pa doon is of the first turret sa may mid lane, no? Outer turret na push dito ng Geek Fam. And also, Curtizy dito, good thing na lang hindi niya nakukuha yung kills. It is actually why not na nakakuha ngayon ng good chunk of kills para sa laro. May assist nga lang si Curtizy. So, hindi ka ba kinakabahan? Ha? Hindi ka ba kinakabahan? Saan? Men, kapag ka naging successful yung Cignal Ultra dito, pag naglaro tayo mamaya, puro Bruno kami natin. Oo, sure yan. Men, it's time. It's time. Bruno, it's time. It's time. If you can't beat them, join them. Tayo pumili, pre. Pag dumating yung Japanese, pag dumating yung Japayuki natin, surely Bruno yun. Bruno yun. Mukha nga siyang Bruno din eh. Sarap ispain. Huwag nyo na hanapin yung wala. Huwag nyo na hanapin yung wala. Pero, Kuya Shinbu, mabalik tayo doon sa pinag-uusapan natin kanina. Huwag na natin pag-usapan yung wala. Yung Japayuki, huwag na pag-usapan yung wala. As you can actually see here, Cignal, nag-re-engage Calci dito. Matapang pero he knows that he has the sustain under the Estes. He's just beating in. But ang gilik ni Tisa ganyang cut, no? Mula sa likod nanggagaling yung Rafaela. Pero ang hirap din ang dive na yun. Nagkakalas-kalas na at mukhang may disaster pa na madadala para ay Disanya. It's gonna be the kill secured here by the Kufra. Deer under the turret. Bonus round na lang siya. A double kill after D. Hindi kasi talaga pwede yung dito, yung Cignal Ultra lumaban sa lane ni Few. Dapat medyo ilayo nila. Ilayo talaga nila. Kasi men, sa ngayon, wala pang damage si Few. Men. Kahit sumipa siya dyan hanggang sa magka-sprain siya, magka-cramps. Yung bola niya butas pa. Yung bola niya butas pa ngayon. Mamaya-maya, pagka nakuha niya na yung gamit niya, pagka nagka-pera bola niya, dito, tsaka ano malalagyan na spikes yung bola niya. Yung bola niya, Rambo pa lang. Rambo pa lang. Di pa Spalding. Spalding ba? Hindi. Hindi ko rin alam yung bola ng basketball yun eh. Uy, pero pag sinipa mo bola ng basketball, solid yun, ha? Hapdi nun, pag nabola. Mamaya, makakasali na yan. Manchester. Demon Hunter Sword, available. On his way also on building, probably. Ano kaya to? Sweep boots, okay. I'm not so sure kung anong item decisions para kay Bruno eh. Minsan kasi ang alam ko, kinikrit ka agad.
Pero gusto niya kasi talaga dito makasipa siya ng sobrang dami. Sa attack speeders. Attack speed talaga. The more you can stack, the more you can, just win yung mga fights ng mas maaga. Pero look at this Curtizy dito just going in. Tumba yung dalawang tao dito. For the side of Cignal Ultra, few dito, sinisipa niya lahat ng pwedeng isipain. Kung pwede niya lang ibato yung sapatos niya, binato niya na dito eh. Sobrang galit mo. Oo, sobrang galit. Huwag yung yung kampi ko. Alam mo yung sa patintero, yung kapag natalo kayo, papaluin ng tsinelas yung pamo. Tapos merong... Sobrang hardcore naman ng pagkabata mo. Tapos merong isang Falcons na makikipalo lang. Hindi naman siya yung nanalong team. Bigla na lang papalo. Gera sila dito sa may mismong top, mga kaibigan. It is totally non-stop. The advantage here of Geek Fam. And you can actually see here na maalam na naman si paring DS. So checking the backline here. And on to Wynat. Dalawa na patay na. Dalawang kanya na biktima. May bawing nagawa ngayon. Ang Cignal Ultra. Bonus na lang yung nakill din ni Design niya. And what a nice play coming out from Tets. Ito na nga yung na-expect natin. Ito yung Tets na lumalabas kapag kailangan siya ng team niya. Gangster Tets. Yung Gangster Tets. Nawala yung pagiging gangster ni Tets. Naging schoolboy Tets siya. For a time, yeah. For a time. Ang masaya doon, habang nagpo-push si Few dito, habang nagpo-push yung Geek Fam, Few is actually pushing the bottom lane. At ang ganda rin ang ultimate na ginawa ni Tets talaga dito. Ginangster niya yung Terizla after the penalty zone. They won't go for the dive, pero the third push is completed. Ang galing sumalo dito ni Pew. Oo nga, connection silang dalawa eh. Ang galing sumalo dito ni Pew. Kumbaga lahat ng sipa niya. Lahat ng sipa niya, 10 out of 10. Actually, ang magaling pa dito, ang galing niya mag-epektos ng bola. Alam mo pag sinisipa niya yung bola, bumubumerang pabalik. Ang hirap nun ha, may spin na kailangan dun. Oh, men, alam mo, kapag ganun yung mga nangyayari, usually kasi, kapag sinipa mo yung bola, ang mangyayari dyan, it's either babalik lang sa'yo. Depende yung sipa mo o gugulong lang. Oh, may epekto siya. Dapat normally ako pag sinisipa ko bola, gugulong lang eh. No? Pero hindi pa nabubutas yung ano niya. Bola niya? Umiilaw eh. Isipin mo men, yung mga kalaban niya dito, ang tutulis. Pero hindi ba nawawala ng hangin yung bola na yan? Kung nabato niya. Ano kaya bola to? May damage yan eh. Yan yung libre yun, yung binibenta sa school. Isipin mo, sipahin mo si Terisla niyan. Tinan mo yung hammer ni Terisla, may spikes. Yung armor niya nga rin eh, may spikes nga rin. Paano nabubuhay yung bola? Ang lupit nga ng logic ng hero natin. Pero mahapdi na ha. Mahapdi na. Paano na yan? 2 core items na yan. Ice Queen 1, boy. Ice Queen 1? Si Esme. Okay. Tingnan natin. Gusto yata talaga yung chase down. May slow mo lang. Dito na todo si Paring Few. Arrow para sa Estes. Not really that burden and not really the bestest. Then na option para ma-engage dito sa mga taga-Geek Fam. Sumugot na sila mga kaibigan. And you can actually see the kill first down into the group. Nakapirit lang dito na todo si Paring Few. May bubli pa yung ating Rafaela with the courage mash. And of course, atras na lang din kaagad ang mga membro dito ng Geek Fam. Split push ngayon ang gagawin doon ni Paring Eson. Kung ano man yung naging aggressive plays na ginawa kanina ng Geek Fam PH, tinatanggal nila yun sa katawan nila. It costed them the game earlier. Right now, they want to be safe as possible. Yeah, pero ang ganda ng sitwasyon ngayon dito ng mga taga-Cignal Ultra. Round 2, patay dito, Estes din. Mismo as they go for the push onto that inner top lane turret. Laro not connecting once again. Hindi makapasok si Paring Currency. Probably itong Ice Queen 1 will hurt him. No? Hindi siya makaka-combat ngayon. Naging utility tuloy. Yung Esmeralda. Pero doon sa may pinakataas, penalty zone. Di pa rin nahagip dito si Paring Few. At kahit nandondo dito, ang pinakamahapting bola sa Mobile Legends. Lahat talaga na ng bola. Pero Curtizy, pumasok na Falling Star Moon. Tinamaan sila lahat ng bulala. Pero umakapal dito yung Cignal Ultra. Cignal Ultra, they really want to win. Cignal Ultra! Di niya na pinihulot yung bola. Nag-melee mount na si Paring Few. And they're able to wipe out 4 members there. Sa sobrang inis ni Few. Alam mo ginawa niya? Ano? Kinuha niya yung bola, binato niya sa mukha. Nag-dribble. Nag-dodgeball. Nag-dribble na. Oh my God. That's a total surprise. Again, the one with the better control ng laro kung dapat ay ang Geek Fam. Pero ganito nga ba talaga ka-threatening ang Bruno? Mga kaibigan, sa mga viewers natin, maghanda kayo. Magrarang kayo mamaya. Teammates nyo, instant lock in Bruno. Oh men, favorite ng mga kids. Para si Pew, idol ng mga kids. Kaya naman pala. Kaya naman pala. Oo, baka feeling ko ano na rin ako eh. Bruno only din eh. Si Pew nag-inspire sa akin mag-Selena eh. Oo. Mag-Bruno ka na din.
Pero kamukha ni Manjin yan. Bruno Mars, man. Huwag nyo na hanapin ang wala. You get the Raptor Machete available dito. Also on his way on building that Circus Fury. Mas lalo lang hapdi yan. Wala pang may blade armor dito. Ngayon pa lamang bumubuo ng leather jerkin yung kanilang mga tanks. Wala talagang defensive item against... Hindi nila pinansin nung una. Sabi nila ano yung Bruno na yan. Gagawin sa amin yan. Tutorial hero daw. Ngayon may endless battle. May Demon Hunter Sword. Oh my God. Paano yun? Pero si Eson. Si Eson na naging casualty. Bruno na nga ba? Matagal yan na nakaka-counter si Eson! diba? Lumalaban si Eson! Tingnan mo, pampaliwan May lifesteal pa rin yan. Mamba out. Pawala rin counter at Inferno. Hindi na patay si Eson. Oh my God! We have here the push being completed here by Cignal Ultra. Bottom lane inhibitor turret, ladies and gentlemen. And Courage Mass is activated. Hindi pinapauwi yung Kupra! Hindi pinapauwi yung Kupra! Ayaw nila sa Kupra! Tinutusta lahat ng tissue sa balat ni Kupra dito, mga kaibigan. As an inhibitor turret in the middle is already gone. Pinalikan si Parik Doc. Gumugusto ka. Si Document dito na Cignal Ultra! Oh my God, the Cignal Ultra! Kamunti ka na silang hindi makapalag dahil sa Bruno pick nila. But right now, the Bruno pick is doing wonders for them. 24 karat magic, mga kaibigan. Solid. 24K, ladies and gentlemen. Why not here? Ang update. Ang update, dalawang bola pa lang yun. Wala pang pa 3 points ngayon. Few here to the front line. Men, kinalo yung Shaolin ML ng Shaolin Soccer. Shaolin Soccer. Wala! Hindi kaya! Hindi kaya ni Mano! Oh my goodness! Geek fam dito! Diyan mo sa side daw, si Paring Pew. Shaolin Soccer, ladies and gentlemen. And that's gonna be currency. That's it! That's it, ladies and gentlemen. They're gonna go for the core. And this series is won by Cignal Ultra! Shaolin Soccer over Shaolin ML! May ganun naman pala. May Bruno pick naman pala. Whoever brings change to this tournament will get the win. That trend is still happening and I don't think that trend will change in the regular season. Kung sinong willing gumambol, no? Kung sinong willing gumambol, kung sinong G lumaban. That was fun. That was a hell of fun. Again, that game is supposed to be in the lead there by the Geek squad. And, you know, the Bruno pick is getting crimped and crimped. Man, pinapahirapan lalo. Pero look at that. The third push is really coming in from Pew. Man, look at the damage dealt of the Bruno. 39%. Mga kaibigan, mag-ready na ang mga stars nyo. Bruno insta-lock in. Ano, Pew? Ano yun? Gabi, mga kaibigan. Yun. Mga kaibigan, that was crazy. Ano yun? Saan galing yun? Yung Bruno pick. Well, Bruno has been revamped. Maganda. Kung papansinin mo nga, itaas lang yung buhok ni Pew. Kahawig niya nga si Bruno eh. So, lang. Pero you really have to give a lot of credit kay paring Tets. Tets, yung mga hurricane dance niya doon, lahat ng stalling na ginawa nila, it wouldn't have been possible if wala si Tets doon sa game na yon. Cignal Ultra as a team, they just showed us na kapag kami may bago, kaya namin maging comeback kings ulit. Indeed. And of course, this is probably a story to look out for pagdating natin ng last week at yung last game nila ng MPL. Squad na pula, no? Mula Cignal Ultra. Of course, there's that solid performance then coming in from the Geek squad. Again, Curl Z was really crazy in delivering with this Esmeralda. Their game 1 performance is something to look at. Not following the meta of healing, but just go for the basics of countering the crowd control using the Digi. And siguro yung kay Kingpin lang. Probably the Delia didn't pan out talaga. Pakiramdam ko talaga galing kay Coach Blapsy yun eh. Coach! Yung Bruno? Coach, tingin naman dito. Ayaw tumingin. Si Manny Blapsky, no? Pinapasingkin niya yung pagkapanalo nila. Pero, goodness, Bruno. Look at to. Todong libreng-libre talaga si Kingpin kanina nung early game dito. Desenia, I don't feel na nakakatuwa din ang Selena ni Desenia. It does feel na mas agresibo yung Desenia, yung Selena ni Desenia dito. But here is another fight. I do feel na nung part na to, mga siguro around 4 minute, 5 minute mark, nag-tone down yung Geek Fam kasi alam mo yan, nung bandang mga 3 minutes, okay pa naman, 'di ba? Hindi malapitan. Hindi din nila kaya hindi nila kaya si Esmeralda nung una. Pero kasi, nung nagkaroon na ng gamit yung
Yung Bruno. Yeah, even the tanks. Hindi na yun yung tanong para sa Geek Fam kung kaya ba natin sila patayin. Ang iniisip ng Geek Fam dito, paano natin sila lalapitan? Hindi na kinaya eh. Oo nga, kaya tuloy na gano'n siguro Ice Queen 1. Yeah. No? Para mapabagal sa halip na mahagip dito. Kasi gusto mo lang talaga mahuli dito. Never nahuli si paring Pew. Ladies and gentlemen, that's one moment to take there. The Lord is even secured by Geek Fam. Pero itong bottom lane clash, talagang pag nag-chase down, isa pa pala yun sa isa sa mga worst na hero pa pala. Pag chase down ka ng Bruno, ang hirap makatakas. Diba? Alam natin, ang abdi ng damage, kada auto-attack is parang spell din. And just like that, again, Rafaela pa, yung kasama ng Bruno dito. Baka makatakas, diba? Itong pinaka-setup na to, you have to really give it for to Tets. Kailangan mo i-comment si Tets dito. Bakit? Number one, nung pumasok doon yung Kufra, tumalon siya with the Tyrant's Rage. Ginawa niya, nung palapit, inikutan niya. Yes. In-hurricane dance niya, pagka-hurricane dance niya, hindi na bato yung Tyrant's Revenge. That stalled the fight a bit. Tapos, nung nakapag-Tyrant's Revenge doon, yung Kufra, wala nang kakampi. Doon sa may dalawa, nakahuli siya ng dalawa bigla. Yes, that was a good thing as well. But at the same time, kung papansinin mo, that was checkmate for the side of Geek Fam PH. The MVP, of course, is paring D Ren dito. I do love D as well on his habits on making and taking plays alone. Napakabagay sa kanya yung ganong classic support din na isang Rafaela na alam mo yan yung may Rafaelang may pagkukusa. Hindi mo kailangan tawagin. And eto na ba yung running meta? Mas lalo bang empowered yung healing meta ngayon? Lalo pat hindi na fighter ang lumalabas. Ang lumalabas na naman ngayon ay mga duelist na marksman. Mga marksman na auto-attack base, di ba? Kasi, sige, probably hindi tayo makakita ng Mia pa rin hanggang ngayon, or Layla. Pero Bruno kasi, may isang dash lang. At isang dash lang, sapat na. No? Para doon, para sa tulad ni Bruno. And you can use that offensively as well. Ha? You can use that offensively as well. Oo, yeah. So, diba? Siguro yung mga marksman na may dash, Granger, Carry, ang bagong pasok, Bruno, I'm still looking forward for more Bruni games. Real talk, kidding aside, we are all surprised and we are clearly enjoying din na makakita ng Bruno sa laban na yun. And, what a match there. Yeah. Ang dami natin nakikita, ang daming bago. I'm really excited kung ano nga ba ang madadala sa atin ng last week. Pero before that, syempre, we still have 2 series pagkatapos na itong series na to para Shimbo. So up next, susunod nating laban ay it's going to be Execration versus Onage. Mga kaibigan. So sige, maraming salamat syempre sa mga sponsors natin. Big shoutouts to Real Me Smart and of course sa Moonton. Thank you so much guys. We have been your shoutcasters para sa laban na to dito sa MPL. I am Shimbo with a 1 for an eye. At ako si Butters. Magkita-kita tayo mamaya. See you guys. Magbabalik po kami. Experience. The youth suffers. Inside. And listen to my graceful song. Legendary! Double kill! Triple kill! Maniac! Download for free Mobile Legends Bang Bang.